Yan po, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Bago po tayo magsimula sa ating uh, uh, presentation sa ating gagawin ngayon, tayo po tayo po muna ay magpapakilala. Again, my name is uh, uh Jimmy Gonzales po. Just call me uh Coach Jimro. Yan. Just call me Coach Jim Jimro at uh, Bago po tayo nagsisimula ay nagsisimula rin tayo muna sa Word of God. Sabi ng Proverbs 16 verse 3, Commit to the Lord so whatever you do and He will establish your plans. Okay, so lagi natin ipagkatiwala uh, lahat ng gagawin natin sa Diyos at uh, uh siya, siya, yung magpapatupad doon sa mga plano po natin. Tayo po, marami po tayong plano pero ang Diyos po ang nagpapatupad niyan. Kung i, iloloobin niya at uh, iaalaw niya mangyari sa buhay natin. So yan, Ah, uh, ako po ay nurse by profession, uh, graduate po ako ng Bachelor of Science of Nursing uh, sa so, Our uh, Lady Our uh, uh, Lady Fatima no dati. Ngayon po university na po siya. Uh, at ako po ay seller and sito partners din po, uh, entrepreneur and online seller since 2015. At OFW po for 24 years here in Saudi Arabia. So wala pong ibang napuntahan bansa kundi dito lang po sa Saudi Arabia tayo nakapag-trabaho. Uh, so ito po yung aking uh, uh, business noon bago pa po tayo uh, mag-abroad. So my life before tao, siyempre my life before uh, yung journey ko, yan po may palaisdaan po ako, may piggery, may grocery ako noon. At uh, ito po nakapag-franchise po tayo sa Coron, uh, sa hostel po. Then ito po yung co-ownership sa gasoline station. So, yan po yung aking mga negosyo at mayroon din po tayo yung buy and sell, no? business po tayo niyan. At 'yun yung uling at saka uh, bigasan. O, walang wala wala akong pwestong bigasan, ano lang 'yun, delivery, no? Yung ginagawa ko po. At 'yun at uh, onlineer po tayo since 2015. At uh, yan po yung ating uh, extra income kung saan na uh, dahil diyan, marami din tayong Uh, naipundar. Although Siyempre bago tayo nagsimula doon, marami rin tayong pagdaanan ng mga scam. So ito po yung aking kinita sa mga business ko online, no? Yan yung tolad Nung kumita ako sa cryptocurrency kasi meron din po akong crypto, uh, naggi-stock market din po ako. Then dati rin po akong uh, networker. Okay? So ito po yung aking naipundar, 2 hectares na manggahan. At uh, yan po, uh, Ito naman to, abuga, abukado to. 'no yung ito po yung uh, first harvest po namin ng avocado. And then ito na po yung aking uh, buhay nung ako po ay nasa Saudi Arabia na. Uh, wala na yung, yung picture ko nung una akong ales no sa Riyadh ako. Ito po, ito na yung latest ko. Pero matagal ano na rin to eh. Uh, matagal na rin kasi ito yung picture ko dito sa company ko. Ito yung training namin sa basic life support. Uh, at yan dito naka-duty ako clinic. Ito naman yung nasa Uh, nasa King International Airport po ako. Uh, uh, trabako dito ay paramedic. Yan po. Then, ito po yung aking deepest why. Kung bakit po ako nagpapatuloy sa uh, pagninegosyo at pagtatrabaho no, dahil sa aking pamilya. Ayan, isa lang naman yung aking anak. Then, ito yung aking uh, mga magulang, mga kapatid, pamangkin. Niyan, tatlo lang po kami magkakapatid. At dalawa po yung babae at ako lang po yung isang lalaki. I am only one thorn among two roses. Niyan. 'Yung picture po namin sa Bicol nung nag uh, nagkaroon kami ng na reunion. Ito po yung sa bahay po ng mother ko sa Balinsuela. At ito sa Tagaytay po 'yan. So 'yan yung aming pagsama-sama. Uh, yung father ko, uh, nag pass away na siya last ano na uh, one year ago na then yung mother ko na lang yun nandiyan sa sa uh, bahay namin sa Balinsuela at ito naman po yung aking journey sa sa Sitaw okay hindi uh, na po tulites pero ano lang tamang siguro mga three days ago yan po yung aking dashboard okay ito po nakikita nyo sa baba yan yung aking withdrawal yung affiliate withdrawal request history ko. first withdraw ko nung uh, uh, pip, uh, ano pala January 15, yan po yung first withdraw natin 11,117 at yung last withdraw ko February 12 no pero may mga sumunod pa dyan kasi ito affiliate withdrawal lang dito. Ito po yung sa aking uh, pagiging seller withdraw request history ko. Ito yung makita nyo po diyan yung number 4 yung uh, January 22, yan po yung aking second withdraw. Then third withdraw ko January January uh, February 2. Then yung aking uh, fourth withdraw is yung February 4 and akin yung pip withdraw is yung February uh, February 5. So like last week, no, tatlong beses tayo nag-withdraw sa, sa, loob ng isang linggo. At yung last na withdraw ko, yun nga yung uh, February 12. No po, ayan po yun. February February 12, 2024, yung 27,933. At ngayon po, meron na naman tayong wi-withdrawin. ba diba? So makita po natin dito kay Sitaw na talagang weekly Pwede tayong mag-withdraw daily, pwede tayong mag-withdraw uh, basta po uh, nakaikot na po kayo. So mamaya papaliwanag pa po natin 'yan. Ito 'yung aking online store, 'yan, logo and <coughs> banner. So dito po no sa sa team ko po, ako po 'yung nagpo-provide ng banner nila at logo. Uh, 'Yung sa mga iba na nabigyan na ko na, 'yung mga bago, antay-antay lang po kayo at uh, napadadalan ko po kayo. Yan sa mga ito po yung ano no, yung mga product na napili ko. So, sampu lang yung pinili kong product. Bali labing dalawa naka-unpublish yung dalawa kasi may strategy po yan. So, mga mas papaliwanag pa natin yun. Then, ah uh, ito na po no. <clears throat> Dito na tayo papasok na kung saan ang business po natin is a dropshipping business. No, dropshipping business, online business, explore our virtual aisles and discover the endless possibilities of our uh, of our drop shipping. So tingnan po muna natin at ipakilala muna natin lalo sa mga bago dito, sino nga ba si Sitaw? So welcome to our company. Si ang company po natin is si Sitaw. Uh, Sitaw is a leading online cross-border e-commerce platform that provides a seamless and secure online shopping experience to customers worldwide. Founded in 2020, Bricks E-commerce Private Limited is the parent company of Sitaw. Uh, si Brixie Commerce po siya po yung ating parent company na naka po siya sa Singapore. Siya po yung uh, pinaka-headquarters po natin. So si Citao operating po Singapore, China, Hong Kong, Malaysia. So ayan po yung ating mga uh, uh, headquarters. So CITOW Philippines also known as CITOW, new CITOW Corporation was established on October 4, 2022. The company is committed to delivering the highest level of customer satisfaction by offering A wide range of quality products at competitive prices, with a team and dedicated professionals and robust technology platform. Sitao Philippines is poised to revolutionize the e-commerce landscape in the Philippines and beyond. So bilang introduction sa Sitao, derived from C, SEA (Southeast Asia) and tau means great Pine. So Sitao stand for Southeast Asia great Pine. Fine. So yan po yung ibig sabihin ng uh, CTAO. Established on October 4, 2022 in the Philippines, CTAO is an emerging emerging cross-borders e-commerce platform specializing in sports merchandise. So makita po natin karamihan ng product ni CTAO ay sports merchandise. Pero ngayon may mga bago na po siyang lumalabas ng mga product pero hindi pa po natin yung iba nakikita doon sa ating mga product warehouse. So, what is Sitau and who is Sitau? So, Sitau is an e-commerce platform that allows users to buy and sell products. It is a dropshipping platform, which means that sell that, sell that sellers do not need to carry inventory. When a seller makes a sale, Sitau will ship the product directly to the customer from the supplier. So, makita po natin dito, Sitau is an e-commerce platform. Nang konsepto niya, is a dropshipping. So, pwede ka dito mag-buy and sell. Pwede kang bumili, pwede kang magbenta at uh, pwede mo itong inegosyo. So what is e-commerce? Ito po yung electro electronic commerce is the buying and selling of goods and services online. It involves the use of internet, digital technologies to conduct transaction between businesses, individuals, and government. E-commerce are revolutionary the way people shop and do business making uh, it more convenient and accessible to wider audience. So ito po ang kagandahan sa e-commerce na kung saan gamit ang internet ay pwede po tayong magkaroon ng uh, negosyo o makipag-transact doon sa iba't ibang bansa. Hindi na natin kailangan pumunta pa ng ibang bansa. Gamit ang internet at 'yung mga digital technologies natin, pwede tayong mag-conduct ng transactions uh, sa ating mga sa, sa ating mga sarili, sa negosyo, maging sa gobyerno, no? At dito natin dito natin makikita na 'yung accessible natin doon sa Uh, uh, sa mga sa mga uh, shop no na kung saan pwede tayong kumuha ng mga produkto. So what is drop shipping? So gaya na sabi natin, ang concept ng sitaw is a drop shipping. In drop shipping, the seller does not have to hold inventory or worry about managing a warehouse. So instead, they rely on the third party supplier to fulfill the orders directly to the customer. This allows the seller to focus on marketing marketing, customer service, and growing their business without added cost and time associated with managing inventory and shipping logistics. So ito yung kagandahan po sa drop shipping. No, hindi mo kailangan dito ng inventory, hindi ka na rin mag-aalala para mag-manage ng warehouse o uh, storage. Hindi mo na kailangan yan. At ganoon din sa product. So dito po, sisitaw na po ang bahala dyan. Siya na po ang lahat, marketing. No, gagawin lang po natin as a seller. Ay tutulungan po natin siyang i yung order ng customer para ma-deliver sa kanila. So paano ba tumatakbo o how does e-commerce dropshipping work in Sitaw? In Sitaw e-commerce dropshipping business model, you don't have to keep any inventory. And you can sell products from Sita warehouse directly to your customers. When a customer places an order on your online store, you simply forward the order si Tau and si takes care of the rest including storing product, packaging it, and shipping it directly to your customer. This allows you to focus on growing your business without worrying about logistic of products, handling, and shipping. So ganito po siya, no? Uh, nag, uh, Nag-work yung ating uh, si Tau. So si customer uh, place an order from your online store. Yan po. Then your store will automatically send the orders to Sitaw. At yan po ay i-hold ng system. So hindi yung bayad mo dyan, hindi pa yan, hindi pa yan na, uh, yung bayad ni customer ay hindi pa yan mapupunta kay Sitaw, hindi pa rin mapupunta kay seller. Naka-hold yan. Hino-hold po yan ng escrow. Yung escrow na yan, yan po yung parang nag -check, check po ng mga money laundering. At syempre yung sa system na yan, uh, safe yung customer dyan, safe din yung seller, safe din si Sitaw no? Na kung saan once na naabonohan mo na, no, dahil wala ka namang product, uh, umorder si customer, ang gagawin mo parang bibili po tayo ng product doon sa supplier. Direkta tayo sa supplier at doon sa warehouse ni Sitaw. Ngayon, pag yan po ay nabayaran natin, i-confirm ni Sitaw yan, then i-deliver na niya. Uh, meron po tayong time frame sa delivery, 10 to 15 days, then 3 days after sale. Once na na-deliver na po yan ni Sitaw, ay bibilang lang tatlong araw ay babalik na po. Makukuha na po natin yung pera natin. Babalik na po yan from pressing money to wallet balance. Kasama na po yung tuburon. Then, Sitaw prepares your customer's order and Sitaw ship the orders directly to your customer from the suppliers or from the uh, factory or from the uh, warehouse of Sitaw. Okay? Yan. Okay? Ngayon po, uh, Makita po natin dito, ito po yung mga layers ng CTAO. So bakit po natin dinidiscuss ito? Para maintindihan po natin yung negosyo natin at kung paano tumatakbo po ang CTAO. Okay? So makita natin dito, sabi rito, CTAO provides a comprehensive set of tools and resources to help business owners build and run their online store effectively. Kumapapansin po natin, hindi po madali ang magkaroon po ng dropshipping business sa dropshipping business po dahil may po natin dapat 'yo. Pero dito po kay Sitaw, siya na po nagpo-provide ng mga tools. Ano po ba yung mga tools na sinasabi po dito, no? Unang-una dito yung store design, no napakahalaga po 'yan. Store design then yung uh, access to a powerful sports product warehouse. Syempre yung payment processing tools na kung saan yung payment processing tools po natin, tayo po ay naka up sa sa BDO sa Union Bank at sa ibang mga banko at syempre yung kilalang kilalang e-wallet ang GCash na kung saan nakatay up po tayo dyan. Okay, ano pa? And buy use marketing tools to promote their business and attract customer. Ibig sabihin, dito po kay Sitaw, hindi na po tayo ang nagmamarket ng product. Si Sitaw na rin po. Kaya mapapansin nyo kung naabutan nyo yung video kanina na kung saan, mismo sa warehouse at doon sa sa office ni Sitaw, meron po tayong live selling. At ganun din sa iba't iba, sa sa mga headquarters po natin. Sa sa UK, sa Vietnam, no, ganun din sa sa Singapore, China, may may mga sa headquarters po natin nagla-live selling po diyan. Okay? At yung mga partners po natin na logistic at yung mga factories at mga ano pa yung mga uh, suppliers natin sa iba't ibang panig ng mundo. na kung saan Ayan uh, po tayo bumibili ng mga products no na naka po doon sa ating sa store po natin. At syempre, yung pangalawa, additional pre-services. Merong additional pre-services na binibigay si Sitaw. Ano po 'yon? Sitaw provides free advertising online traffic to help each store achieve sales, which is a significant advantage for independent business owners who may struggle to attract customers on their own. So ito po yung sinasabi natin na kung bakit maraming order ang customer na pumapasok sa bawat seller dahil po si Sitaw ay gumagamit ng artificial intelligence marketing no at third party rin po tayo sa iba't ibang dropshipper uh, na kung saan doon po na po yung ating mga products bukod pa po doon sa ibang mga social media na, ginagam uh, na ginagamit po at uh, pinopos ni Sitaw yung ating mga products, yung search engine. no Yan po, yung isa sa mga uh, gamit po natin. And then, siyempre, yung uh, number three, jointly operated by trusted partners. Si SITOW po, no? uh, carefully selected partner for supplier, warehouse, logistics, and payment provider to help business owners by providing them with cost-effective and secure solution. Ito po yung kagandahan uh, kay Sitao na kung saan meron siyang mga Trusted Partners. Ano po yung mga Trusted Partners? Niya? Dito po kasi sa dropshipping business, kailangan mo dito, may mga partners ka na direct supplier ka. Siyempre yung mga warehouses din. Kasi uh, yung mga delivery, kailangan uh, yung product din, makuha mo siya ng uh, mas mababa. ba diba? Para kumita ka ng mas malaki. Kaya nga po si Sitaw, yung mga pinapasa niya sa ating presyo, ay mababa po yon At tayo na po yung uh, pipili ng markup. So mamaya pakikita natin yung sinasabi natin uh, profit margin mamark up po natin. At syempre din dahil negosyo po ito, no, makikita po natin dito na sisitaw na rin po yung uh, uh gumawa no ng mga payment providers para doon sa negosyo na gagamitin no o kaya uh, gagawin ng mga buyer. So hindi na po tayo magpo-provide noon, hindi na natin po problemahin 'yon. Ang gagawin po natin talaga, tutulungan natin si para ma ma ano ma ma deliver sa customer yung kanilang mga orders. Ito po no, makikita po natin na kung saan yung uh, warehouse nila ng Sitaw ay makikita po natin sa Bulihan, Plaza del Bulacan at sa Dabo po ongoing construction po yung ano yung ating uh, warehouse din doon at susunod po ata yung sa Naga sa Bicol. Na no, magkakaroon din po tayo diyan ng uh, ng warehouse, okay? Then, ito po yung ating mga partners no. Yan yung sa logistic po. Yan sito Philippines oper Ayan, Philippine Operational Center, JNT and WMS, no strategists ng sa ibang bansa po ito, no international. And then ito po yung ating cooperative partner, syempre, ang Visa JCB Peso. Mastercard, Go OPG, Gcash, BDO, YTDK, To Go Travel, JNT Express, and Flash Express at iba pa. No, Union Bank, BPI, RCBC kaya pag tayo po ay magta-transfer, no, dinediretso po tayo naglilink doon mismo sa bank natin kasi nakatay po si Sitaw sa banko. Kaya hindi mo na kailangan hanapin yung legalities doon pa lang sa mga banko. makikita mo ng legal legal talaga si Sitaw. Bakit po? Kasi kung hinahanap mo yung legalities, eh masahanapin niya ng mga banko. Okay? Kaya safe na safe tayo dito dahil alam natin na si Sitaw po ay legit dahil siya po ay naka, uh, naka tie up sa mga malalaking banko sa Pilipinas. Okay, tingnan po natin ito. Music Okay, so layer 4, ito po yung professional team to support your operation. So nakita po natin kanina, yan po yung mga factories at supplier po natin sa iba't ibang bansa. Kaya po uh, mas nakukuha na, na, ng sitaw na mura yung product. So yan din po, no? uh, yan din po tayo dumedirekta pag meron po tayong mga orders sa kanila na wala sa warehouse sa Philippines. So dyan po uh, pumapasok uh, yung ating mga binibili. Sitaw has its own customer service team trained to handle all kinds of after-sales services to ensure customer satisfaction. This includes addressing any issues with product quality, shipping and returns. So dito kay Sitaw hindi mo na po poproblemahin uh, 'yung mga uh, kung mayroon complaint o mayrong tanong ang mga customer dahil dito po si Sitaw na po nag-provide ng kanyang uh, uh, team uh, 'yung support team niya, di diba? So, napakaganda po at kumbinyente po yung gag trabaho po natin bilang seller kay Sitaw. Kailangan lang po talaga nito, aaralin natin, titingnan natin, nat titingnan po natin yung strategies at yung diskarte kung paano natin ito gagawin. At mamaya papaliwanag natin kasi doon sa mga pumapasok ng mga orders, yung iba na stress No? Mamaya papaliwanag natin yan na hindi po kayo dapat ma stress. Dapat po matuwa po tayo. Then, syempre, ito yung mga professional team to support your operation. So, ang kagandahan po kay Sitaw, hindi tulad ng mga ibang dropshipper, na no, wala po tayong natatawagan na pwedeng tanungan. Dito po kay Sitaw, meron po siyang account specialist, bukod pa po sa aming mga partners. Kami pong mga partners, kapag ginamit yung aming referral code, kami po yung lalabas sa inyo na dedicated customer service. Na kung saan, ang kagandahan lang po sa amin, seller po kami at the same time, at the same time Uh, partners din po kami na kung saan nagagampanan din po namin yung mga uh, ginagawa ng mga account specialist maliban dun sa technical issue. Ang kagandahan lang po, kami po kung kami po yung de uh, dedicated customer service nyo, ah uh, ginamit mo yung referral code ko, ano in question mo at mga in inquiries o kaya mga concern ay masasagot ko po. Then pag mga technical issue naman mas mabilis natin natutugunan yan kasi hindi tayo mismo tumatawag sa head office okay so ganyan po yung ginagawa natin at talagang uh, 100% na committed ako sa mga affiliates na nagtiwala po sa aking referral code at uh, ginagampanan ko po yan at bilang suklinga po diyan uh, pag ginamit mo yung referral code ko at naging affiliates kita meron kang libreng tracker sa akin. Yung Excel tracker na yan, mamaya ituturo ko po kung paano mo na monitor yung pumapasok at lumalabas na order sa iyo, pati yung, mag, yung kikitain mo at kailan yung deliver at kailan mo marireceive yung pera mo. At dyan din, magbibigay din po tayo ng e-book, yung tip and strategies. Meron po dyan planner na kung saan sa planner na yun, kung wala kang laptop, wala kang, hindi mo, ma, wala kang Excel tracker, na hindi mo siya ma-access, ay pwede mong isulat doon ah uh, ikaw na lang magpapaprint no doon sa planner na yon at yung mga schedule na pwede mong gawin. At syempre din, meron po tayong yung logo at banner. So sa mga affiliates ko po na bagong register, antayin niyo lang po yon. So hindi naman po natin ganong priority ang logo at banner. Kahit naman po huli yan. Ang mahalaga po, makapili muna tayo ng products kasi yung products naman po, yan yung ipopost ni Sitaw sa bawat sa imamarket market ni Sitaw no sa social media sa iba't ibang platform. Kaya uh, kung kayo po ay naka-register na ay pwede na po kayo magsimula anytime kung approved na yung e store mo. And congratulations po sa aking mga affiliates na nagregister po kahapon na nagsimula kanina na i-guide po natin. Congratulations po sa inyo at sa journey niyo po. At uh, maraming salamat sa pagtitiwala niyo po sa aking sa akin na ginamit niyo yung referral code ko. At hindi ko naman po kayo bibiguin. At uh, sisikapin ko kahit mahirap, gagawin ko po na ma ma magampanan ko yung commitment ko po sa inyo. Okay? Pasensyahan nyo na lang kung minsan late yung ating response kasi po magkaiba yung oras natin at the same time minsan may kausap ako dahil marami po yung nagtatanong po sa atin kahit hindi ko po affiliates ay ini-entertain ko pa rin po yan. Okay? Kasi gusto po natin hanggat maaari matulungan lahat ng sellers. And syempre, ano yung advantage? Uh, uh, Coach Jimro, ano po ba yung advantage? Kung kayo tatanungin ko. Bakit si Sitaw, sa dami-dami ng dropshipper, bakit si Sitaw ang pipiliin ko? Unang-una, ito po yung sagot ko, advantages of Sitaw. Una, kay Sitaw po, less investment. Bakit po less investment? Since there is no need to purchase inventory upfront, Sitaw requires much less initial investment compared to traditional retail models where you have to buy products in bulk and store them somewhere until they're sold. So dito po kasi kay Sitaw, hindi mo kailangan bumili ng product upfront. Ibig sabihin, hindi ka gaya sa mga dropshipper, kailangan mo talagang bumili muna ng product upfront sa kanila. Kaya nga mayroong mga package-package at babayaran ka. Meron pa silang membership fee, meron pa silang subscription fee, website fee, uh, royalty fee. So ano-ano pang mga fee? na pwede mong bayaran. Pero dito kay Sitaw, wala ka pong babayaran na ganyan. Membership fee, subscription, subscription fee, website fee, wala kang babayaran. Libre mo pong gagamitin yung platform ni Sitaw. Even yung pagpili mo ng, paggawa mo ng store, pagpili mo ng products, libre po lahat yan. Anong gagawin mo? Dito po kay Sitaw, ang kagandahan, wala pong minimum, walang maximum na capital. Pag sinabi natin walang minimum maximum capital, pwede kang magsimula sa 500, 1,000, 2,000, 3,000. O yung iba nagulat, ha, pwede pala yun. Yes po, pwede po. Pero siyempre, ipapaliwanag natin dahil meron pong rules si Sita o meron po tayong uh, evaluation at uh, quota kota na dapat Maabot. Pero siyempre, papaliwanag po natin yan na hindi mawawala yung pera mo at hindi ka malulugi kay Sitaw. Kasi yung iba narinig lang yung penalty. Akala nila uubusin na yung pera nila ni Sitaw. Hindi po. Mali po kayo ng pagkakaalam doon. Kung meron pong nagsasabi ng ganyan, maaaring seller siya pero hindi niya naiintig yung negosyo. O kaya naman, uh, hindi siya seller talaga at hearsay lang yung naririnig niya. Dito po kay Sitaw, sa totoo lang, sa tatlong buwan ko rito, wala pong kinuwang pera si Sitaw sa atin no? May penalty yan, pero kumikita ka pa rin. Kung paano, mamaya ipapaliwanag ko pa yan. At siyempre, ano pa? Yung pangalan, Loris. Dito kay Sitaw, Loris. Bakit po? Because Sitaw allows you to avoid the risk of investing in inventory that may not sell, which can lead to losses. With Sitaw, you only purchase the product after customer has placed an order and made a payment, which reduces the risk of holding excess inventory that may not sell. So, low risk siya kasi bakit? Dito po, kaya po sinasabi natin walang minimum, maximum na kapital kasi kung ano yung orders na pumasok, yun lang yung ipipig mo. Pero yung, siyempre, depende pa rin yan sa budget na meron ka. Okay? Uh, hindi mo kailangan dito na meron ka agad na 100,000, 50,000. Mas maganda kung meron kang ganon. Okay po yun. Kasi bakit? Mas malaking kapital mo, mas malaki yung interest o mas malaking profit mo talaga. Kaya nga po diyan ina-advise ko lalo na po yung mga nakaikot, 'di ba? Bumabalik na po yung pera nyo. Huwag na po kayong manghinayang na bawat balik ng pera nyo, i-process nyo po yan ng orders. Okay? I-process nyo po yan ng orders then basta mo monitor mo lang na um, na bukas, halimbawa bukas, may babalik sa yung pera. Kaya nga po tayo dito, lalo sa mga affiliates ko, yung mga may tracker tayo, para matrace mo. Kaya malakasan loob mo na Di baling, i-pick up mo lahat ngayon yung orders doon sa sa perang na receive mo dahil bukas may iaabangan ka na may papasok uli. So ganyan po natin uh, tinitingnan kung may tracker po tayo. Mabilis po natin siyang ma Kaya nga po tracker, 'di ba? ma natin na bukas may darating akong pera, may pumasok sa akin 2,000, uh, ibibili ko na 'to ng ay ipaprocess ko na 'to ng mga orders ng customer para mabawasan yung pending orders. Okay, so ganyan lang po yung diskarte dyan, lalo na po yung bumabalik. At doon naman sa mga nagsisimula, huwag po kayong, wag po kayong madisappoint kung hindi ka nakakapasa ng processing rate. Okay lang po yan. Ang mahalaga, nakapagsimula ka. Mamaya ipapaliwanag po natin yan kung bakit hindi ka dapat mag-alala. Flexible location. Sitao does not require physical storage of inventory. You can operate your business from anywhere with an internet connection. You do not have to worry about managing warehouse or physical storefront, which provide flexibility in terms of location. So flexible location, kahit nasaan ka, hindi mo kailangan. Bakit? Hindi mo kasi kailangan ng physical storage, hindi mo kailangan ng inventory. No? Dito po kay Sitaw, yung business mo, kahit nasaan. ako, mo, na OFW, nasa Saudi Arabia, pero nakakapagnegosyo po ng dropshipping kay Sitaw. So ito po yung kagandahan, flexible location. Pag umuwi ako ng Pilipinas, magagawa ko pa rin to. Pag pumunta ako sa sa probinsya, sa Anman, magbakasyon ako, magagawa ko pa rin siya. Okay? And siyempre, yung pang-apat is low cost, mababa. Bakit? Sitaw eliminates the needs of inventory and warehouse management and initial and ongoing cost of running a dropshipping store are much Lower compared to traditional e-commerce models. So dito po, mas less yung uh, gastos mo. Kasi hindi mo kailangan maglabas ng malaking kapital. Pag ikaw po nagtayo ng dropshipping, yung 1 million mo kulang po yan. Okay? Hindi ka pa nagsisimula, ang laki na po ng kinapital mo. Dito po kay Sitaw, yung ikakapital mo, kikita agad. Okay? Kaya ganyan po kakumbinyente kay Sitaw. Kailangan lang po maintindihan mo yung negosyo. At kailangan din, kumbinsido ka, na si Sitaw 100% legit sa iyo. Then ano pa, yung panglima, easy to use, ang dali, no? Matanda, bata, uh, may ngipin o wala, kaya-kaya po ito, no? Because in Sitaw, the seller doesn't need to deal with physical products which makes store management easier. The process of printing, packaging and shipping is also taken care of by by the supplier, no? By the supplier which reduces the seller's workload and eliminates the need for experience and expertise in those areas. So makita po natin dito na kung saan uh, uh, napaka, napakadali no gamitin. Hindi mo kaila, kasi wala kang hawakang product eh. Hindi ka mamimili, hindi ka mapapagod pumunta sa warehouse, sa sa supplier para kunin yung mga products, sisitaw na magpo-provide lahat niyan. Hindi mo na rin po problemahin kung may sira ba yan, ibabalik ng customer, hindi mo na rin po problemahin yan. Kaya yung mga naririto po na nagsisimula, yung maraming tanong kung ah, paano kung, may, kung hindi kunin niyang customer yan, paano kung sirayan, Inalis na nga sa'yo ni Sitaw yan eh, para hindi ka mamroblema. Bakit mo pa pinoproblema? Di ba? Ang problemahin po natin is paano natin mapipick up, mapipick yung mga orders ng customer na dumadating sa'yo. Yun po yung ipokus natin. So pang-anim, easy to expand business. With Sitaw, you can easily uh, add new products to your online store without having to purchase them upfront hindi mo pag may mga pro bagong produkto sisitaw hindi mo kailangan bumili para magkaroon ka pa ng sample ito yung sample ng product na bagong product kailangan ibebenta eh, mo pa hindi na pipili ka lang sisitaw nang bahala basta ipopos mo lang yan sa sa store mo at uh, sisitaw na bahala mag-market niyan okay so makita natin dito yung advantages kapag sisitaw ang negosyo na pinili mo. At siyempre, oh, sinasabi natin na up siya sa iba't ibang bangko. At siyempre ito po no, unang hinahanap natin Security Ex -ex uh, Exchange Commission, yung SEC. Okay? So yan po no, pwede po tayong humingi ng copy niyan o sa website pwede yung tingnan. At siyempre doon sa copy po makikita niyo naman 'yon. Pwede kayo pumunta ng SEC. So si Prof Vincent nagbayad siya ng 12 o 15 ba yan para makakuha siya ng uh, hard copy po ng ng gano. Ako pag umuwi din, mag, mag apply din ako niyan para at least may hawak ako. Kasi doon makikita po natin na uh, mas magiging, kaya ako po, tsaka si Prof. nung pinakita niya sa akin yan, mas naging, uh, uh, ako, mas, mas, lalo pong umiting yung aking pagtitiwala kay Sitaw. Habi ko nga ka dati, 101% naniniwala. La, ngayon, 150% naniniwala lalo ako kay Sitaw. Bakit? Ang laki po ng kanyang asset. Okay? So, ibig sabihin, ah, uh, Uh, kung halimbawa man dumating na malugi sila, kaya niyang bayaran lahat ng uh, uh, sellers, di ba? Pero hindi po mangyayari yan. Bakit? Dahil siyempre po, ang daming ang dami pa partners ni Sitaw, yung corporation, no? Ang dami niya. So ibig sabihin, hindi po siya basta-basta babagsak, hindi basta-basta, hindi siya hindi siya pipitugin company. Ibig ko nang sabihin para madaling salita, hindi siya pipitugin company gaya ng iniisip na iba na after 2 years, 3 years, mawawala. Hindi po siya ganun. Kasi ngayon pa lang, yung kinikita ni Sitaw, um, mababa yung isang bilyon sa isang buwan. <laughs> Kaya na magkwenta niyan. No, mababa yung isang bilyon sa isang buwan kasi worldwide po tayo. Then, syempre, yung BIR Certificate of Registration, yan po, na nagbabayad tayo ng tax sa Pilipinas, si Sitaw. Then, Business Permit, check. At yan po yung Barangay Business Clearance also. And then paano ba tayo maging seller? So kailangan lang po tayo mag-register as a seller, no? At pag na-register ka, pipili ka ng product. Once na nag-register po kayo at wala pa kami yung pondo, wag mo kayong pumili ng products kasi baka matambakan kayo. So pag may lumabas po nag-pop up na pumili ka ng 20 products, ganitong product, wag niyo muna exit niyo muna 'yan. Kasi kailangan bago ka magsimula rito, contact mo muna yung uh, sponsor mo na magsisimula ka na para na sa ganun ma-guide ka. Huwag po tayo magmadali, huwag po tayo magmarunong, huwag po tayo magmagaling, no? I-assist uh, i -assist, uh, uh i assist po tayo. Sa uh, pang affiliates ko, uh, lalo nang gumamit ng referral code ko, huwag po kayong magdalawang isip na mag-message sa akin para i-assist ko kayo. Huwag po kayong mahiya ah, kasi baka busy ka coach. Hindi po. Mag-message lang kayo kahit busy po ako. Sasagutin ko po yan. Tutulungan ko po kayo. mag lang po tayo. Then, syempre, pag, pag nagawa mo na yan, nakapili ng products, ituturo eh, ko kung paano ka mag-pick up. Mamaya, titignan natin. Kaya kayo mag-recharge. At eh, syempre, yung pag-withdraw. Ayan yung napakahalaga. Okay? So, words may inspire, but only action create change. So, maraming sa mga sinabi ko, pinaliwanag ko, nagandahan ka at sinabi mo, ang ganda pala ng business na ito. Tama si Coach Jimro, ang ganda ng negosyo. Pwede ka palang kumita talaga ng malaki. Pero yung mga salita po niyan ay naka-inspire sa iyo. Pero mag magbabago lang ang buhay mo kung sisimulan mo. Kaya nga lagi ko po sinasabi, success start when you decide to begin. Hangga't hindi ka nagsisimula, uh, hindi ka magiging successful. Kung gusto mo mabago buhay mo, mabago muna ang mindset mo. Tandaan mo, walang mahirap sa taong may pangarap. Kasi lagi natin sinasabi, mahirap, mahirap, mahirap. Pero kung kung sanay ka na sa hirap, wala nang hihirap pa sa pinagdaanan natin. Kaya matuto tayo, uh, lumabas tayo sa comfort zone natin, gawin natin yung dapat natin gawin para po maitaguyod natin yung ating pamilya at mat, uh, matupad yung pangarap natin na umasenso sa buhay. Tandaan niyo po, walang yumayaman sa pagiging empleyado. Kung meron man, bibihira po yan. Mabibilang mo lang sa daliri. Maliban dyan kung talagang Uh, anak ka nang maging may-ari ng company na naging trabaho na nagtatrabaho ka, pwedeng ganon. O kaya nag-abroad ka, maganda yung posisyon mo, ang sweldo mo mily isang milyon isang buwan, maaring ganon. Pero bibihira po 'yan, no? Maraming OFW na umuuwi ang tagal sa abroad, pagbalik sa Pilipinas para ring hindi nag-abroad. Wala pa rin nangyari, wala pa rin bayad lupa, hindi na ako pagpatapos ang anak. Kasi bakit? Iba-iba yung na-experience namin bilang mga OFW. Kaya po lagi po tayong lagi po tayo na maging ano no, maging aware sa lahat ng ating mga uh, gagawin sa buhay. Okay po? So, 'yan at pak ngayon po Yan po yung ating presentation. At ngayon, ah uh, mamaya na natin entertain yung question and answer. Pupunta muna tayo dito sa ating Uh, sa ating dashboard na po at doon sa ating tracker. ah, uh, ito para maituro po natin yung tutorial kung paano pagpili ng product at paano na rin doon sa pagano ah uh, yung pagre-register. Okay, sa mga bago diyan, mga bago po diyan na na seller. Yan, kita na, nakita na po ba sa mga nakakohos? Sir AJ, Kita po? Yes, ko. Ah, okay. Salamat. Yan, salamat, salamat po. Sa mga... Okay. So, ito po yung ating dashboard. Uh, dito po, para po, para kayo po ay uh, makaregister, pag nag-open po kayo ng dashboard, even doon sa cellphone, no, hanapin nyo lang po ito. Be a seller. Okay? Pag nakita nyo itong be a seller, sa mga bago pa po na hindi nakaka-register Pero yung gagamit ng referral code ko Message nyo lang ako Papasahan ko kayo ng referral link Para hindi na kayo mahirapan Pero diyan po Sa mga uh, umatin po rito Na uh, may mga nag-invites to ganito lang po gagabin nyo uh, Be a seller Tapos i-click nyo po itong apply now yan, Pag lumabas po yan Ilagay mo po dyan yung uh, May lalabas po dyan yung contract Basahin nyo po itong merchant entry contract ha yan po mahalaga po 'yan para alam nyo po. Then i-agree -ag ka lang dyan. No, agree mo lang. Once na agree mo, uh fill out this form. Shop name, referral code. Halimbawa uh, J2A. Yan, uh J2A yan po yung aking store. J2A J2A online shop. Yan, 'di ba? Then dito po referral code, uh, coach Jimro. Yan, ayan po yung ano no, referral code ko, coach Jimro sa mga gustong gumamit. And dito po may pass uh, kung ano yung gusto mo. Ayan, passport, UMID, SS, National ID, yan po nakalagay naman po dyan. So yan, pili ka na lang po dyan. Then ito, i-click mo tong browse para kung may picture ka na no. ID photo, screen, ano po to no, yung screen ah, uh, screenshot. Yung ano po ito, selfie, no? Itong ID photo na to, selfie po 'yan. 'Di ba? Dito mo ipipiliin kung passport, selfie dito tsaka yung yung ano, yung is, ano to, screenshot nung inyong passport o kung ano man yung ano mo uh, gagamitin mo, ibibigay mo, no? Then phone number, then click po yung register your shop. Once na-register your shop, magantay ka lang ng 24 hours, ma-approve ma ma na yan. Minsan, di naman po umabot ng 24 hours. Minsan, minuto nga lang, segundo, lalo pag office hour, mabilis lang po ma-approve ang store. Then, once na uh, ikaw po na-approve, antayin mo po yung uh, tawag po sa'yo ng uh, yung email sa'yo ng sitaw na your store has been approved. Once na-approve yan, uh, message mo yung nag-invite sa'yo na-approve na, approve na yung store mo para ma ka na ngayon sa pagpili po ng product. Sa pagpili po ng product, no, pupunta ka lang po dito sa product warehouse. Pero bago ka pumili, make sure na meron ka na pong ano no, meron ka ng pondo. Okay? Meron ka ng pondo. Ito po. Pagpipili ka ng products, i-click mo lang tong product warehouse. Then pagpili, pag-click mo ng product warehouse, i-click mo tong 7%. Yan, sa 7% na yan, ito po yung sinasabi natin markup. Okay? I-filter mo. Pag-filter mo po, lalabas po dyan lahat ng 7%. Okay? Lahat po yan 7%. Dito po, no, ito po yung sinasabi natin na profit margin. So markup po as uh, 7%. Dito po, ito po yung pair na binibigay po ni Sitaw sa lahat ng seller. Ibig sabihin, hindi ka pwede magtaas, hindi ka pwede magbaba ng presyo. Yan po yung profit margin na tinatawag po natin na mayroon kang 7%, 8%, 10%, 12%. Sa 8% sa 7% po, ito po yung less than 300. Kaya makikita mo po diyan less than 300. Ito pong nakikita no, ito pong purchasing price. Ito yung 200 na inaabono po natin doon kay Sitaw. At dito naman po 214, ito po yung maglalabas doon sa shop mo. No, yung presyo na yan 214 pero pag bumili ang customer, babayaran mo lang siya ng 200. Meron kang 7%. Ngayon, halimbawa, dito naman tayo sa 8%. Yan, sa 8% naman po, dito po sa 8% na to, lahat po 'yan, makikita po natin, uh, 8% po 301 hanggang 2,000 pesos. Uh, 301 hanggang 2,000 pesos, 8% po yan. So makita mo dito, ito yung purchasing price mo, 480. Ang unit price mo is 518.4. Meron kang profit rate na 8%. Ito yung tubo mo. Okay. Meron kang profit rate na 8%. So maganda na pong tubo yan. Kasi sa, kapag ikaw, pag ikaw naglagay ng, sa banko, nag, uh, deposit ka doon, hindi po yan tutubo ng 8%. Dito po, 2 weeks lang, babalik uh, mag-ROA ka na at kasama na 'yung profit mo, tumubo na 'yung pera mo. 2 weeks po ROI ka na dito sa sitaw kasi magbabalikan na po 'yung ah uh, 'yung mga inabono mo. Okay? So ngayon, dito naman po tayo sa 10%. Sa 10% po ah uh, 2001 pesos hanggang uh, hanggang 5000 po siya. Okay? 'yung mga products niya. So makikita niyo po dyan 'yan. To so, 2001 pesos hanggang 5000 Uh, ang price. Kaya makita mo dito, ang purchasing price mo, 2,495. Ang unit price is 2,744.5. Meron kang 10% na tubo. Okay? So yan yung tubo mo. At dito rin sa 12%. Sa 12% naman, yan, ipilter, ipilter mo lang para lumabas lahat ng 12%. So dito po makikita mo diyan no. Ah, uh, meron po dito sa mga 12% na to, No may malalaking products din diyan. So makikita mo diyan may 100k nga, 10,000, uh 400k, 500k, 1 million meron din. Okay? So yan po yung ating ano pag pinilter mo yan, lahat po yan 12%. So dito po sa 12%, uh mula sa 5,001 pataas na po yan. Okay? Yung ceiling niya 5,000 won pataas. Yan po yung 12%. Kaya po dito ang strategy po na Huwag ka basta-basta pipili ng products. Ayan po yung pagkakamali ng iba na nag-join po rito sa sitaw. Ang pagkakamali nila uh, nung nag-join sila dahil hindi nila alam, hindi sila gumamit ng referral code o gumamit man sila ng referral code, hindi naman nila na-contact yung kanilang sponsor tapos yung account specialist, ganun din. Yung iba hindi na-contact, yung na-contact naman nila, uh, hindi naman nila sinunod yung sinabi ng account specialist. Sila pa rin yung gumawa sa sarili nila pumili ng category, no, ng pagpili ng category, nakita nila doon pumili ng matataas kasi nakita nilang 12%. Ah, gusto ko to, 12%. Kikita ko dito, pero mali yung pagkakaakala nila. No, dito po may strategy pong ginagawa sa pagpili po ng uh, markup o ng profit margin. Kailangan dito may diskarte, hindi po basta-basta pumipili. Kahit malaki yung kapital mo, kung wala kang strategy, wala kang mentor, uh, Maaring kikita ka kasi wala naman nalulugi kay sitaw kaso mabagal at hindi mo alam yung diskarte. Okay? Kaya iwasan po natin yung masyadong magaling. No? Kaya pag-aatin po tayo sa mga webinar, sa training, lagi po natin iisipin na uh, wala kong alam. Ibig sabihin, empty your cups. Para na sa ganun, maraming mailagay sa'yo. Pag ikaw yung aatin dito na masyado kang magaling dahil uh, marami ka ng alam, so... Kung marami ka ng alam, Ayan, itumba na yan. <laughs> yung maraming alam, di ba, tinutumba na? Ayan, joke lang po yun. Ha? Yan. Pag marami kang alam, eh, wala nang paglalagyan. No? Ako po, onliner na ako, 2015. Pero nung nagkaroon po ako ng... Uh, nagkaroon po ako ng... Uh, account dito sa kay Sitaw, tapos yung uh, sponsor na ginamit ko hindi ko makontak hindi ko pinairal yung pride ko sabi ko kahit may maraming alam ko na although kaya ko naman Uh, kaya ko naman i-manage yung aking sariling account pero humana pa rin ako ng mentor na makakatulong sa akin. At yan yung napili ko si Prof. Vincent. At yan, na-mentor niya ako, naturuan niya ako, nagtulong kami, tinulungan niya ako para malaman kung talagang legit si Sitaw. Nung na nalaman ko, na upisan ko, lumipat ako ng store. Klinos ko yung store ko, no? At, uh, uh, Nag-register uli ako, nag-open ako ng bago at uh, ginamit ko yung referral code ni Prof. Vincent. At yun, natuto po ako kasi ako, ang lagi kong iniisip at ginagawa is yung saan ako lalago. Paano ako mag-grow? Ayun po, hindi ko na iniisip, hindi ko ano dyan na papairal ko yung pride. kasi kaibigan ko kasi ganito ko to, kasi ganyan ko to. Eh, hindi ka naman mag-grow. Tapos, uh, yung kaibigan mo, hindi mo naman malapitan kapag nagtatanong ka dahil busy o kaya sin na lang, hindi niya rin kasi maipaliwanag yung sitaw. Eh, ano, ang gagawin, anong gagawin mo, di ba? So, hahanap ka nung talaga makakatulong sa yo. nakaka ano naman na humingi ako, naghihingi ako ng advice kay Prof, di ba? Although tutulungan naman niya ako di ko ginamit yung referral ko niya, pero ano, parang di ba parang hindi worth it yung ginagawa niya sa iyo o kaya ikaw mismo, di ba? Parang sabi ko, ito yung magtuturo sa akin tapos dito ako, although may account specialist ka, kasi sabi niya sa akin din yun, okay naman sir, kung may account specialist ka naman, ganito. Pero ang nag-decide pa rin, hindi prop, ah, uh, uh, lilipat ako. Sasarado ko tong store ko. Kasi gusto ko matuto pa. Gusto ko mag-grow. Ang ginawa ko po yun, hindi naman po ako nag nabigo at, ah, uh, uh, Ako po ngayon ay partner na si Sitaw. In just one month, no, ang bilis. Na, na, na pili tayong partners at nakita ko naman yung challenge na yon at uh, napag-aralan ko. Natuto natuto po ako, di ba? So ganyan po no, uh, yung po yung sinasabi po natin. Kaya dito po no. Kaya dito po makita po natin dito yung yung profit margin. Okay, ito yung profit margin na sinasabi po natin. Okay? So ngayon, pupunta na tayo sa orders. Once na ito po, no, nakapag nakapag ano ka na, nakapag filter ka na, No, yung profit margin mo, napili mo na, yan, balik tayo sa 7%. Tama na nating tuloy yung kwento. Yan, para lang meron tayong ano, hindi kayo ma-boring. No, ayan, 7% po, balik tayo dito. Halimbawa, pipili ka muna, 10 yung products na pipiliin mo na 7%. Hanggang page 3 po 'yan. Pero, pipili ka muna dito sa sa page 1. Halimbawa, pinili ko to, 5, no? Halimbawa lang po ito. Yan, pinili ko. Bago po ako lumipat dito sa page 2, i-click ko muna itong batch publish para ma ma-save siya. Okay? So pag na-save na siya, successful na bago ka lumipat sa page 2. Okay? Pag lumipat ka po sa page 2, yan, pili ka uli ng lima. Kasi yung page 3, uh, tatlo na lang. So, naba uh, kumonti na yung products dito kasi ano na, uh, wala na daw pong supply. Pero pag dumating daw po yung mga ibang supply, madadagdagan po uli yan. Na, tinanong ko po yan kasi doon sa ting account specialist. Okay? So ganyan lang po yung pagpili at huwag mong kakalimutan yung batch publish para ma-save siya. At kapag nagawa mo na yan, i-click mo uli yung products para ma-refresh siya. No? And then double check na kung saan sampu ba yung pinili mo. At nakita mo yung sampu na pinili mo, okay na yan. Antay ka na lang ng 24 hours no para eh, kasi imamarket market pa yan ni Sitaw, di ba? Once na minarket yan ni Sitaw, lagi mong i-check saan dito ka pupunta lagi sa orders. So diyan sa orders, uh, kapag wala pang orders yan, bakante yan, wala kang makikita diyan. Pero dahil meron na to, no makikita niyo po diyan diyan yung mga orders. Ibig sabihin, paid. Ibig sabihin ng paid, bayad na po ng customer. unpaid kasi hindi mo pa siya pinaprocess, unpaid pa siya. Okay, so pag pre mo yan, mamaya magsasample po tayo na magpa-process po tayo, then makikita nyo po. Okay, so once na nakita nyo na po ito, no, nakita nyo na po yung orders na yan, pwede ka nang mag-pick dyan. Pero pag kayo po ay mag-pick, halimbawa, no, nakita nyo to at uh, kunyari may sampo, o kaya ito 30, ang gagawin nyo po, dito po kayo sa simula, sa baba mag-pick. Ngayon, kung meron na pong ganito, hanapin nyo po yung pinaka ah uh, latest. Ibig sabihin yung pinaka ano pala, yung huli. Kunyari, ayan, uh, yan, February 17. Pero yung kung halimbawa tapos na yung evaluation, yung February 15, wag mo nang balikan yun. Ang, ano yung muna, simula ko niya ito, February 17. So hanapin ko yung February 16. Diba? February 16, titingnan ko kung may mga pending orders pa doon. Kung may mabababa, kukunin ko pa. Halimbawa yan, may mababa doon isa. Diba? Ano to? 16 to eh 16 di ba? Yan. Alimbawa lang. Ayan. Tingnan ko pa sa ano baka meron pa doon 2016 na mababa. Yan ito. Uh, February 2, yan. Yan, meron po dito, yan may mga ano ko no, mga nakaabang ako ng mga ano to. Uh, 10% tsaka uh, 12%. So yung mga pipick upin ko po yan kasi inano ko yan eh. na inano ko, uh, na naka ko po yan. Yan. Okay, mamaya pipikapin natin yan. Yan, 2000, uh, February 2016 yan. No? yan. Ganyan, hanapin mo muna para yung mga pending orders mo para mabawasan yung pending mo. Okay? So, halimbawa ito. Yan, 16 pa to eh, di ba? Ay, ah, ito, ano na pa na to? Uh, February 12 na to. So, hindi ko na up yan. Uh, sobrang layo na ito. Dito ka magsisimula ito. Ah, uh, 16, di ba? Oh. Yan. Uh, ito, 12 na rin to. Hanap lang tayo ng mababa muna dito. Yan. Yan. Wala nang mababa dito. Ito, may, mayroong 423. Halimbawa, itong 423. Alisin muna natin yan. No? 423. Uh, dito, mayroon pa pala dito. Unahin natin yung dito sa baba. Yan, 423. Halimbawa, yan. Ito, ito. 423 ay ano pala to? Sorry. Ah, uh, February 12 pala yan. Hindi na natin pick upin yan. Pipick upin natin yung 16 eh. Ito na 16 for 423. So isa lang yung mamakinita ko dito mababa. Oh, ito isabay na natin to. o 639. Okay? So halimbawa yan. Yan, 600, ah, mamaya na mataas to eh. kunin lang natin yung halagang 200 kasi uh, process daw no pagpa-process hindi dip, hindi tayo nakadepende doon sa mataas na presyo no nakadepende tayo doon sa sa mababang presyo pero marami kang may process so yan po yung discard ay dito hanapin natin meron tayo ditong 200 plus ay, piliin muna natin yon unahin natin mababa kasi para tumaas yung ating processing rate Ayan, 214. Halimbawa yan, ito 215. Ayan, dalawa. Ano pa? Okay, yan. 214, 215. I-pick natin yan. Ngayon, i-re-record ko yan dito sa ating tracker. Ayan. Ito yung ating tracker, no? Halimbawa, ito, no? Re-record natin. Okay? So ngayon, anong date po ngayon? February 19. Yan, February 19. Lagay po natin dyan, 2024. Tapos pick up amount. Ano magkano yung pick up amount niya? Tingnan nyo po yung pick up amount. 200. No, ito yung pick up amount. Ito yung, ito yung aabunuhan mo. Pero ito yung babalik sa'yo, 429. So sa pick up amount niya, 401. Yan, 401. Tapos yung total order amount, tingnan po natin. Ito yung total order amount niya, 429.07. Yung mga may tracker po dyan, pakisundan nyo po, no? Para po alam po natin. 400, may check ulit natin. 400, ano? Na, 420 pala. For, 212, no? To, 200, tas 212 yung order pickup amount niya. So, 212. Ah, uh, 200 pala to. Sorry, mali ako ng lagay. So, 200. Ito yung inabono mo kasi yung pick-up amount mo. Total pala yung nailagay ko. So, ito yung pick-up amount mo. 200. Ah, uh, yung order amount, total order amount mo. Ah, uh, yung order amount mo is 214. Yan. Okay, 214 po. Yan. Makikita nyo dyan, lumabas yan. No? 7%. So, naka 7% ako. di ba? Then date of date deliver. So wala pa akong malalagay sa date deliver, ibabakante muna natin 'yan kasi wala pa naman siyang wala pa naman siyang nakalagay na date deliver. So hindi pa naman siya naka ano. So ang ganyan lang po, no? Ngayon pag dumating yung deliver, makikita po natin diyan. Okay? So lalagyan po natin 'yan ng sample. So ganyan po 'yon yung pag up po natin. At siyempre, gawin na rin natin 'to para mamaya ikakapi ko na lang. Kasi meron pa akong tracker na ginagamit na isa eh. Pero ito kasi yung bago kaya ito yung tinuro ko. Yan, ikakapi mo lang yan. Okay? Tapos lagay mo dito. Nine. Tingnan niyo po, no? ah uh, ito rin po isa. Tingnan mo, ha? 2024, yung uh, order ID number. 2024, February 16. Yan, 0216. Pero, pinick up ko siya, February 19. Baka ibase nyo po yung deliver date dito sa date na to. No? Magkamali kayo, 24 to 16 Hindi po. Kailangan ibe-base mo yan doon kung kailan mo na process. Date process. Ito yung pick up mo. Diba? Kung kailan mo siya pinick up, yun po yung ilalagay mo dito. Para magtugma siya doon sa deliver. Kasi pag ito linagay mo, 16, tapos delivered mo, halimbawa, ganito, ang haba po niyan. No, mali po, magiging mali kayo dyan. Yan yung ibang ginagagawa ng iba na mali. Tapos yan, 201. Lagay po natin dito, 201. Yan. Then, 215.07 215.7 So yan yung total order amount. So 7%, di ba? So makikita nyo po yan 7%. So ganyan lang muna kasi wala pa naman deliver date eh. Wag mo muna natin lagyan yan. Okay? So, wala mo. Halimbawa lang naman yun, yung deliver date na yan. Okay? So, ganyan lang siya. Lagay muna natin yan. 3-3. So, yan yung deliver. Uh, po yung sa deliver date. Ano? So, yan. Okay? So, yan po yung pagre-record po. Ito yung kahalagaan ng Excel tracker. Kasi dito, pag tiningnan nyo po yan, pag nakompleto yan, lalabas po dito yung date deriver of freezing money. No? So mamaya makikita natin yung sample. Okay? So yan po, no? ipipick ko muna to No? Pipick muna natin yan. Yan. Payment pickup lang. No? I-click nyo lang itong payment pickup para pumasok po. oh yan, uh, na, Operation succeeded na. So yan. Pag binalikan mo po yan, makikita nyo itong unpick, magiging pick na po siya. Okay? Yan. So makita nyo, yan no, yung pinili natin. Uh, 215, na-confirm na siya. So pick na. So makita mo rin dito yung 214, pick na rin siya. Okay? So yan po, no? makikita nyo. At ito na lang yung unpick. Ayan, uh, nandyan po. Ito yung pick up, nakita nyo? Yung pick up date. So pick up date ko, February 19. Pero dito, February 16 siya yung order date. Okay? So makikita nyo. Ngayon, para makita mo, 214. Eh, ba't dito, sir, merong 643? Eh, di ba pinili lang natin yung mga products na less than 300? Opo. Kasi po ito, tatlo yung pinili niya. Pag clinic mo itong eye button, lalabas po dyan. Yan, yeah, yeah, mo yung eye button na to Yan, baka sa internet, no? Ang ano. Pag clinic mo kasi itong i-button, ayan, lalabas po dyan yung order. Ay, nawala. Yan. Click muna natin ulit. Ayan. Pag nakita, clinic mo yan, yan, 600, di ba? Makita po mo na dito, tatlo po yung order niya. Yan, hot pink style, black S, yan, XL, uh, men's t-shirt, one piece uh, camisole. No, tapos ito, yan. So, tatlo yung order. Isang customer, tatlo yung in-order. Kaya po ganyan. Okay? Ganon din sa 400. Pag connect mo po yan, dalawang order, yan o, dalawang order, isang tao lang. Uh, ayan po, yung kanyang details. Okay? So, makita po natin. At ito naman, yung receipt. No? Dahil nga nagbabayad sa IBI, may receipt po yan. No? Yan. Pag in mo po yan, makikita po natin dyan yan. Ayan po yung receipt. So, yan yung pangalan. No? Bilto Ki Asu Osuri. Yan yung pangalan tapos yan naka ano. Yan ito po no may barcode po yan. Okay? Kaya dito po makikita po natin na talagang uh, si Sitaw ay may product po talaga. Kahit ikaw po pwede kang mag-order diyan. Okay ngayon sige. Pupunta naman tayo dito sa, sa mga delivered. Halimbawa, dito po tayo sa delivered na to. No? Lab Bibigyan ko lang kayo ng sample para makita nyo yung kahalaga ng tracker. Hanap tayo dito ng delivered. No, ito, halimbawa to delivered to 19, no? Yan. Delivered po yan. Halimbawa ito, di ba? Ah, uh, Iyan na po natin. So, na, maaring na-pick ito. Titingnan natin, ano? kung kailan siya na-pick. Dali ah. Halimbawa, na na-pick na na-pick siya ng ano? January 01 January o oh, February 2 na lang. 02 February 3, palagay mo na. Ngayon, February 3, halimbawa. 2024. Yan. Yan, na-pick siya, no? Ngayon, tingnan muna natin yung ano para makompleto natin. Kung magkano yung... So, 196 yung kanyang pick-up amount. 196. Tapos, yung total order niya is 209.72. 209.72. Ngayon, ang deliver date niya, yung nakita natin is February 19. Diba? So, lalagay natin dito February 19. 02 19 20 24. So, makita po natin dito 19 siya na deliver. So makikita nyo po dito yung balik kung kailan yung babalik uh, date return of pricing money from pricing money to wallet balance. So February 22 kasi bakit? 19, 3 days after sale. 19, 20, 21, 22. So 3 days after sales babalik po yan. So status lang lagay-lagay natin. Halimbawa, yes, no? Bumalik siya. Ayan yung status natin. Uh, bumalik na siya, yes, no? Then return to wall, return on wallet so magkano po yung bumalik sa wallet mo makikita po natin diyan is 209.72 so 209.72 yan po yung bumalik sa wallet ko so makikita mo po dito yung profit mo ay sorry dito pala 200 ito pala 200 ayan makikita mo dito yung profit mo no So 196 yung capital mo, yung profit mo 13.72. So days deliver, lalabas po dito. Ah, di, di pala na ilagay dito, sandali ah. Yan. So days deliver ito po lumabas 16. 16 days po siya. So mula doon sa February 2 yung pick up date mo, tapos deliver date niya February 19, ito po lumabas 16 days. So 16 days po yung deliver date niya. Okay? So yan, makita mo dito yang congratulation more sales. So yan po makikita po natin diyan yung kailan yung balik ng pera natin. At dito po malinaw po pag na na i-click mo yung delivery, alam mo na may babalik po sa iyo rito. Okay, kung magkano po 'yan, yung babalik sa iyo, makikita na po niyo 'yan. Okay? So ganyan po yung kahalagan ng tracker. Dito naman sa wallet na to, dito mo po ilalagay. Kung wala ka pang withdraw, huwag mo ilagay 'yan. So halimbawa, ito po yung wallet deposit mo. Ito yung, ito yung recharge mo, 100,000. So lalabas po yan. Okay, 100,000. Ayan yung po yung wallet recharge mo, outstanding capital mo. ah, uh, ah, uh, ito yung magiging floating capital mo kasi may napick ka na, di ba? Automatic yan, magbabawas. Ito floating capital mo ngayon, 99,000 kasi may napick ka ng tatlo. Di ba? Tapos, ayan, total profit mo, 182. Kasi doon yan, no, sa napick mo yan. May deductions. Kung may deductions ka, ayan uh, yung pag mayroon kang penalty. No? Ayan, lalagay po dyan. Ito yung real profit mo. Okay? Ito yung lalabas na real profit mo once na bumalik na po lahat. Okay? So, ganyan po natin makikita yan. At dito naman po yung budget. So, magkano yung budget mo para malaman mo yung daily expending mo. Okay? So, daily budget mo to, daily spending mo is 1,000. Yan po. So, ito po yung mga markup. Diyan makikita kung ilan days, kung magkano yung pwede mong kitain. Yan, lalabas po dyan. Then, yan po yung sa evaluation na yan. O, dito lang po muna tayo sa dashboard. So dito po, halo-halo na po yan. Uh, depende na po. No? Pwede ka na rin dito mag-record ng 12%, 8%. Kasi doon sa dating, uh, dating tracker natin, magkakabukod po yung 7%, 8%. Dito po, magkakasama na. So hindi ka na kailangan lumipat pa doon. Magkakasama na dito yung 8%, uh, 7%, 8%. Pero ginagamit ko pa rin kasi yung old. Parang mas, mas okay sa akin yung old na tracker. No, yung pa rin yung ginagamit ko. Uh, mas komportable kasi ako doon. Pero yan, pwede nyo namang gamitin to. No? Ay, yung mga may old tracker, pwede pa rin naman yun. Pero sa akin, uh, old pa rin yung ginagamit ko. Okay, so yan po yung tracker po natin. Ngayon, balik po tayo dito sa ating ano, sa ating dashboard. So na, na, na naipakita ko na po sa inyo kung paano yung pagpick ng orders, no? Pag uh, paano yung ah, uh, Sisilipin yung delivered no. Sa deliver po, ito po makikita notification, diyan yung po makikita kung nasaan na yung order ng customer. Ayun, diyan yung makikita yan. Merong has been on the way na, has been picked up, di ba? Makikita mo diyan kung ano na yung ay ano na yung status nung uh, in order sa ng customer. Okay? Diyan mo makikita sa notification. Ngayon, dito po sa may wallet, check natin. Hey, 13,000 na. Pwede na ako mag-withdraw. Ayan. Pero ipaprocess po natin yung iba dyan. Eh. So yan na po. No? 13,000 na. Pero inyo yan. Araw-araw no? po may pumapasok sa akin. Di ba? Ayan yung sinasabi po natin. Na pag malaki kapital mo, pag bumabalik na sa iyo yan, araw-araw, ganyan yung magiging ano mo. At saya-saya mo kasi bumabalik yung pera mo. Anytime, pwede mo nang withdrawin yan. Di ba? So ayan. Tapos ito, makikita mo dito. Paano mo makikita yung bumabalik yung pera? Yan, bumalik. Ang daming bumalik sa akin ngayon, 19. Kaya alam ko may babalik sa akin eh. Kahapon, magkano lang yan? Nasa 8,000. Tapos nag-process ako, may natirang 5,000. Ngayon, 13,000 na. Ibig sabihin, ang pumasok sa akin uli, 8,000. Biri mo, daily ko, 8,000. pasok sa akin. Di ba? So, ganyan po kaganda. Yan, ito po. Tulad nito, pressing money to wallet balance. Ibig sabihin, bumalik na po yan. Di ba? So, yan po. eh, uh, ayan po, dyan mo makikita yung pagbalik ng pera mo. Okay? Pag bumalik na po yan, yan, lalabas na po yan sa wallet. At once na yan po ay nasa may wallet na, anytime po yan, pwede mo nang isend request sa withdrawal yan. Okay? Pwede mo na yan i-withdraw anytime na gusto mo. Pero siyempre sa atin, hindi pa natin i-withdraw. Bukod pa dito, sa 13,446 na to tingnan naman natin yung atin affiliate system. Yeah, oy, oh, may 8,000 na, no? So 8,000 plus yung nandoon sa atin, di ilan na 'yan? No, pag winidro ko 'yan, di ba? So ganyan po kaganda kay Sita, mga partners. Kaya ikaw kung dalaw nandiyan ka, hindi ka pa nakaregister, mag-register ka na. Huwag ka na magdalawang isip. No, legit ang Sita. Ilang beses na po akong nakaka-withdraw dito, hindi lang po ako, marami pa po. Kaya nga po lagi natin hinahamon sa yo. Dito no sa ating webinar na to, oh, kung mayroong na scam dito si Sitaw, di ba? So yan makita natin ngayon, ah, uh, uh, mga nagtatanong, paano ba sir mag-less exposure? Ito po ano i-click mo lang support ticket, then create ticket. Pag-click mo ng create ticket, lagay mo diyan. So ano ba yung ilalagay mo? Yan screenshot niyo na lang to para ano, magaya niyo. Yan. Ito po yung linalagay ko, silly. Bakit linalagay mo pa yung Sili? Pero para siyempre, alam para alam naman nung nung minemesis mo, nakilala mo siya. Di ba? Yan, good day. May I request to decrease my store visibility so I can meet the requirements of CTAO? Thank you for your support. Yan. Kasumagot si Sili. Hello, one application for low exposure. Mode can last for three days. Please do not apply again with this three days. Okay? So, ibig sabihin... Hangga't din natatapos yung 3 days, wag ka muna uling mag-apply. After natapos ma, ma, yung 3 days, 4 days, 5 days, mag-apply ka uli ng less exposure. Sabi niya rito, it takes time to reduce the exposure of store. Please wait patiently. So magantay po tayo. By the way, reducing exposure on the store cannot cannot control the number of orders. Order are placed voluntarily by buyers. Thank you for your understanding. So ibig sabihin no? intindihin po natin mga partners, pag nag-send po tayo ng, ng, message, pag sumagot, intindihin po natin mabuti. Hindi po yung sinend sa'yo, pinaliwanag na sa'yo si, ni Sili, ni Leo, no? ipopost mo pa sa GC. No? Bakit, bakit ang dami pa rin pumapasok sa akin orders? Ito na nga po yung sagot eh. Reducing the exposure of store cannot control the number of orders. Orders are placed voluntarily by buyers. 'Di ba? So yan po intindihin po natin yung mabuti, no? Hindi po masamang magtanong pero kung nandito dito naman 'yun yung sagot, bakit itatanong pa natin? 'Di ba? So maging ano lang po tayo, no? Ah uh, alam niyo 'yon yung maging understanding lang, maging understanding ka rin. no? Ah uh, kailangan maunawaan mo rin yung negosyo. Yung pinasok mo negosyo eh. Kasi yung iba rito, gusto lang kumita ng kumita. No, hindi iniisip yung uh, ano ng company. Anong gusto niyo po? May, may orders o wala? Pag walang orders, naghahanap kayo. Pag maraming orders, reklamo naman kayo. 'Di ba? Hindi po dapat tayong mataranta o ma ma-stress pag marami pong orders. Dapat magpasalamat ka. Sabi mo, thank God that may orders. 'Di ba? Isa e ibang dropshipper eh na linalangaw yung store nila samantalang tayo sa gana sa orders magrereklamo ka pa eh kung yan lang yung pera mo di wag mong i mo di i-pick up mo lang yung kaya mo kung maipasa mo yung evaluation di okay eh kung hindi di okay lang din kasi may kita ka pa rin eh sir baka masarado yung store ko hindi basta-basta maisasara ang store mo kung nagpa-process ka ng tama kaya nga tinuturo natin dito yung tamang pagpoproseso. 'di ba? Kung lagi ka naman nag nagpipick ng orders, ba't isasara yan ni si Sitaw eh nakikita niya active ka. 'Di ba? So ano lang gamitin din natin minsan yung common sense. Kung si uh, uh, yung common sense natin, sentido common. No, isipin mo nagpa-process ka. Ako lang ako si Sitaw. Nagpa-process ka ng orders, tinutulungan mo ko. So ikaso lang yung capital mo type. Ay, sasabihin ko ba sa iyo? isasara ko na yung store mo. Is eh, eh, natutulungan mo naman ako, kaya lang naman gano'n. dahil capital mo tight o hindi mo na ipapasa yung evaluation. Hindi naman ganun sisitaw ka, ka ano, di ba? Kaya nga sinabi niya, walang minimum, maximum capital. Kaya ka nga nandito para magnegosyo eh. Di ba? Kaso lang, minsan, tayo, ang kitid ng utak natin. Sorry ah, eh? sorry po for the words. Marami po kasi ang kitid talaga ng utak. No, yung mga nakikita ko doon mga nagme-message sa GC na Meron naman po tayong pre-webinar, pwedeng umaten, pwedeng aralin. Pero nagtsatsaga sila sa GC, doon sila nagtatanong, doon sila humahanap ng sagot. Hindi ko pong minamasama ang GC, uh, for your information lang po. Pero kasi po doon, sa dami po ng tao doon, at maraming sasagot sa iyo, hindi mo na maintindihan kung ano yung tama. Di ba? So nakakatulong po, buti nga may may mga umaatin na po doon, ang ah, mga sumasagot doon, yung mga umaatin dito sa GC natin. Kaya sabi ko, ano, ah, um, buti naman at least eh, may mga nakaso lang hindi natin alam kung sinusunod sila. Eh para sa akin pag nabasa ko 'yan dahil kilala ko yung mga umaattend dito, eh tama yung sagot nila, natutuwa ako. Kaso yung babasa ba, malalaman nila na tama yung sagot na 'yon. Ah, yun yung sinasabi po natin. So wag po tayong magtampo, uh, hindi ko naman kayo kilala, hindi ko kayo tinutukoy, hindi ko naman kayo kilala, hindi uh, para paringgan dito. Kung baga sinasabi ko lang yung realto. kasi kaya nga po tayo no, Coach Jimro, at inaano natin yung mga nakikita natin na dapat itama sa bilang isang mga onlineer o nagdedegosyo dito kay Sitaw. Okay, so yan po no, support ticket po. Then mag-message din kayo kay Leo at sitaw.com. Yung Leo at sitaw.com, pwede po kayo diyan mag-email. Same din kung ano yung message mo dito. Kaso ibay mo lang yung ano, no, yung pangalan. Baka sili pa rin ilagay mo tapos Leo at sitaw.com. Siyempre pangalan niya na. So wag lang po tayo copy paste ng copy paste, no? basahin din po natin yung kinakopya natin bago tayo mag-paste. Okay? Dito sa manage profile, ah uh, dito po sa shop setting muna tayo. Ah, uh, marami nagtatanong sir paano ba makikita yung store? O dito lang punta ka sa shop setting. Yan, i-click mo yung shop setting. Yan, no shop setting. Yan, tingnan mo diyan. Nandiyan yung logo ko, nandiyan yung banner ko. Dito po sa meta title, dito naman po kahit ano naman ilagay nyo kasi kailangan lang to ma para ma Hindi, uh, sir, pwede ko bang ilagay dito yung meta description ko talaga o meta title? Pwede naman. Kaso mag iingat ka lang din. Baka pasukan ka lalo ng maraming orders. <laughs> Di ba? Kaya hindi wag mo nang ilagay kasi ba ang sa dami ng orders nga natin. Hindi na tayo magkanda o gaga. Eh, malalagay ka pa yan? Balalo kang pasukan ng orders. 'di ba? So wag mo na 'yan, ganyan mo lang. Oh, yeah, linagay ko lang pangalan store ko tapos Sitaw e-commerce platform. O para ma mo lang siya. Dito naman sa address mo, wag mo na rin ilagay yung bo. Pag kung gusto mo ilagay yung bo, okay lang. Pero sa akin 'yan lang, giginto ah uh, baka lagi niyo akong pasyalan eh, magpapamerienda pa ako sa inyo. <laughs> Joke lang. 'Yan. Ganyan lang po then visit shop. yan sa visit shop, diyan mo makikita yung store mo. 'Yan. 'Di ba? Yan yung logo ko, yan yung store ko. Diyan mo makikita at nandito 'yung mga products ko. Oh, pwede akong eh bumili to. Bib gusto kong bumili ng t-shirt. Ayun, ganyan, bibili ka. Oh, 'yan. 215, no? Wala bang discount, sir? Ay eh, tindahan ko naman 'yan. Business is a business. Ganyan po sa negosyo, no? Hindi ka magdi-discount diyan. Negosyo mo 'yan eh. Diba? Babayaran mo pa rin 'yan. No? Pag mga negosyante, ganun po talaga. Maging utak negosyante tayo. Okay? So 'yan. Pwede ka diyan bumili ng uh, ng ano mo ng mga ng mga products mo no sarili mong produkto kaya wala ka diyan pumunta ka doon sa category sa may pin pinaka main para makabili ka okay then dito tayo sa manage profile dito sa manage profile ito yung mga profile mo syempre yan maglagay po kayo ng photo para meron kayong ganito oh photo dito lagay mo lang diyan no tapos itong new password confirm wag mo nang pansinin yan kasi ano naman yan eh Uh, nagawa mo na yan eh. Oto, bank se payment setting Kailangan naka-on O yan uh, Huwag kayong maglalagay ng abbreviation BDO Basta lagay nyo Banco de Oro Ganon no, Hindi abbreviation pala Acronym Huwag nyo lagay acronym na Ganon Basta ilagay nyo po yung Pangalan mismo Then, pang-account uh, name mo Then, ito Yung bank account mo Then, yung iyong ah uh, email. And yung email mo naman, yun ang ginagamit mo. Hindi mo nang papalitan. bayan na. So, yan po, no? Yung manage profile. Okay? So, ano pa ba? So, yan lang po yung ating mga, ano, dito mo naman pag nag-withdraw ka, halimbawa, nag ka, dito mo makikita sa may baba yung withdraw mo. Makalagay dyan yan. Success, pag hindi, uh, pending yan. Doon sa mga cellphone, ganun din po yan. Sa mga apps, tsaka doon sa cellphone na website, sa baba, bandang baba mo rin makikita yan. Okay? So, yan po yung ating yung ating dashboard. Okay? So, ayan po yung ating tutorial. Sana may natutunan kayo kung paano mag-register. Sinimulan natin paano pumili ng products, uh, paano mag-pick ng products, paano mo mamomonitor kung uh, nasaan na yung order ng customer mo, yung mga tanong dyan, at saan mo uh, sa uh, saan naka-base yung mga yung processing rate natin, yung evaluation at uh, kung paano ka mag-setup ng managed profile mo, paano makikita yung shop mo, no, yung mga products mo. then diyan paano ka magwi-withdraw, 'di ba? So tinuro po natin na jaan uh, makita natin. Okay, so yan po yung ating tutorial for uh, for today. Ngayon sa tingnan natin, may mga tanong po na mag-entertain na tayo ng question tasa uh, tapos sasagutin na natin. Yan po, no? Pumili po kayo dyan sa, yung makita nyo dyan, no? Yung reaction. Yan po sa reaction, pili lang po kayo dyan. Ah, Mag-message ka lang dyan. Ayan, raise hand. Yan. Sir Mike, sige, Sir Mike. Mano. Tanong Sir Mike. Sige, Sir Mike, pwede ka na mag -umute. Ah, sige sir. Ah, yan sir Mike, sige Hello. ano. Hello. Hello po, sige loud and clear sir. Ah, sir yung sa ano lang yung sa hindi ko sir maintindihan tong sa may ano eh. Sa may tao dito. Ah. Sa budget sir, yan, sa budget. Kasi okay. sir ito, for example sir ito, yung daily spending ng 1,000. Mm. So Itong sa baba nitong kunyari markup is 7%. Mm. So yung ito sa nakalagay ito. So sa 20 days 1070 tama sir. Oo, oh, oo. Oh, ah, oh. para pa rin sir, bali ano ba yun sir? 1000 times ano? 7%. Yes, sir. Tama po ba? Hmm. Uh, tama uh, sir. Bali 20. Bali 1,000 times 7% times 20 days. Tama po ba? Apo, apo. Ba't kaya sir, iba lumalo ba sa akin? Ewan, para, sir, para, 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 para sir, paano nung kapit sir yung 1,070 with 20 days? Yung ano niya, yung 7%. At tapos ang capital ay ang daily spending ay 1,000 sir. Sa. Sandali ha. titignan natin. Ah, bali 20,000 ang capital within 20 days pala. Sorry. Ito, di diba? Daily spending mo. So, ito kasi, ita type mo dito. O yan, daily spending mo, 1,000. So, 7, sa 7%. Kasi Yung mga pinag-pinag. Yan, sir. Sige, yeah. yeah, sir. Sigis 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 yeah, kung saan, sir. 1,000 yan. Daily spending. Uh, ito, 1, 000, uh, 70. Tama naman. 7% mo is 1,070 naman. Ha? Uh. Ito po, sir. Eh. Saan po ba yung tinignan nyo? Uh, bali, sir. Paano po? Di ba paano ito? Kasi, di ba, yung... total, total capital mo? Apo. 20,000. Oh, oh, 20,000. So, 1,000. Ayan po. 20 days. Markup mo. 7%. 1,070. Tama naman, sir. Ha? Uh. O oh yeah. 1,000, sir, sir. Oh. sir. 7 percent mo. 7 sir. 7 po ba ng... Sir, yung 1,070, 7 po ng ano yan? Hindi yung 1,000 ah, mo. 7, hindi mo ba sir, 70 times 20 days? Hindi, hindi, ko na hindi paano times 20, ba? Yan? Hindi times 20 days. Ayan po yung kinita mo sa 20 days, 1,070. Bali ang capital dyan, sir, 20,000. Hindi, daily, daily mo kasi ito, sir, di ba? 1,000? Ah, okay, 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 okay. Okay, okay. Bali, so, mo, diba, yung 1,000, sir. sir? Oo. Oh. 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 bali, yung 1,070, kasama na yung capital doon, sir. Yes po, Dama. kasama na yung capital doon, sir. Oh, okay. Okay na, sir. Oh, okay lang oh, yan, sir. Tapos, sir, 1, 000, Okay, para at least eh, alam din nila, di ba? Okay yung tanong mo, maganda yan. Okay lang yan, yes, sir. Sige lang. Oh. So, sa so, so, 20 ah. days mo, ito na, 1,100. Kasama, kasama, na po din yung kapital. Dito po naman, dito naman itong 7% mark markup mo, total money mo, ito profit lang to. Itong dito. Ito naman kasama na yung kapital dito pag bumalik na sa'yo. In 20 days, yan na po yun. Tapos in 40 days mo, ito na po, 1,144. So, ganun po siya. Pero kung uh, i, pero kung i-compound capital mo yan, pero tataas pa yan dito sa 1,944 mo. 'Di ba? compound capital po. Sir, ito kasi compound capital na yan eh. Kaya tataas po nang tataas yan. Okay po, sir? Okay. Ah, uh, yan. Malito lang ako, sir. Kala ko ano, <laughs> hindi, okay. yung 1,070 na yon sa buong 20 days yon. Ah, hindi po, so, hindi. Po. Isang, hmm. So, isang araw lang pala yon. Napa-pa-po. Ah, isang araw Yeah, po. So, yan po. na Makita nyo po dyan. Tapos, ito po. Yung, ah uh, ito na yung pwede mong kitain. No? Doon sa... Ito yung tina-target po natin. Eh. Yan. Sir, yung, seven, yung total money, sir, na yan. Markup profit na ba yan, sir? Kunyari, markup 7. 7 pesos. Opo, Profit, na oh, markup. profit, profit na yan, sir. Profit ng for, for, the whole one year, one year man, sir. Ilang, ilang... year. Sa isang taon po yan. Hindi ba yan sir ano compounding ano compounding o, yes sir. 20... Yes sir, compounding po yan. Simula 20 days hanggang ano? Yes po, compounding 360 days. Yes po, yes po. Okay. Compounding po siya. Okay sir. Ah, uh, sir, ano yung markup? Ah, ano po? Sandali. Sige, ano alin po yan? Yung sa 12% naman siya rin. Ito, ito, nakita kong million na ito. Ah. Total money, million. Oh, total po, money. ayan po yung sinasabi natin dito sa ano. Yung 100K na ano po. Yung 100K strategy po natin yan. Na yung sinasabi natin na kapag... 100k strategy kasama dito yung total yung capital mo dito halimbawa 35 35 yung 135 strategy. Yan, 135 yan. Strategy 35,000. So, sa so 135,000 strategy po natin, 'yan po. Kasama na po lahat diyan. Ito yung pwedeng maging total kita mo. Sa pag 12%, 12% ka dito. Kasi ito papaikutin mo to doon sa 7%, 'di ba? Para mo yung processing rate para hindi mo maipa, uh, ma Aha. para hindi mo magalaw to. So, yung 12% na 'yan, isang bagsakan lang siya. Hindi siya nakakalat. Para pag bumalik siya I Ano mean, yung twice? Oo. Uh, Sir yung sa ano bali dalawang beses gagamitin yung dalawang beses i-spend yung ano yes yung po yung extra capital ng 100,000. Yes po sir. Opo, Bali ito kasi ah. sa uh, twice spending ibig sabihin kung 50k yan. Uh, kung 50k yon dalawang beses mo siyang gagamitin, papaikutin mo siya, di ba? Kung haligaan dalawang 50k, so 100k. Meron naman kasi buo na 100k, di ba? So 100k siya, isang bagsakan lang po siya pag bumalik na sa'yo, paikutin mo siya uli. Ganun po. Sir, anong ideal date ng ano? Uh, pa magamit ng ano? Para sa 12% yung extra capital ng 100? Ah, uh, depende okay. po, sir. Depende sa budget mo. at uh, mo doon sa uh, processing rate mo. Kung alam mo makakapasa ka na sa processing rate, ah, uh, yan, pwede mo na yan. Mas maganda nga po yan. Mas maaga. Kunwari, pagpasok ng February 16. February 16, mo na siya ipik. Tapos unpublish mo lang. Para sa first week ng May, ah, na sorry, ng May ng April, o kaya bago magkatapusan, babalik na po yung 100k mo. Katulad kahapon, no, si, uh, si, uh, si Brol Yunil, yung isa pong affiliates ko uh, sa team natin, nag-process siya ng 56, uh, ng 50, uh, mga 45,000 na tayo. Tapos kahapon pinos niya bumalik na po sa kanya 56,000 yung ano niya bumalik sa kanya tubo siya ng 6,000 ata yon. So makita po natin doon yung 12% niya. So bumalik na kahapon sa kanya. So pre niya yon ng ano kung di ako magkamali kasi February 18 yon eh. So mga February 1 siguro niya yung pre February 2. Ganon. So bumalik na po sa kanya kahapon. Bumalik na sa kanya yung 50,000 tapos pinaikot na niya uli. So ganun po yung ano, ganyan po yung sinasabi nating strategy. So yan, yung bumalik sa kanya 56,000 na yon, uh, hanap siya uli ng product na ha, worth 56,000. Tapos ipopos niya uli yon. Tapos yon, papaikot ano niya yon, uli ipipick niya pag may pumasok. So ganun lang. Yung tinuro ko sa iyo, sir, di ba? Ganun lang din. Ako. Kaso lang, kaso lang, ano lang, may separate kang mas malaking capital doon. So yung ginagawa niya kasi doon sa main account niya yon. Ah, uh, 'yun lang po. Maganda po 'yan ginagawa sa main account kasi performance ng store natin 'yan na nakikita ni Sitaw. So later, uh, maganda rin 'yan na ginagawa natin sa first account natin dahil para ma-maano rin tayo, ma malay mo, ma-invite ma po kayo ng Sitaw as a partner. So meron na sa atin na invite 'no si Ma'am Lisa Jacob na na-invite na po siya ni ng Sitaw as a partner. So may mga ganun po kaya 'yun po 'yung lagi nating sinasuggest na pag Gandahan nyo yung performance lagi doon sa account ninyo. Okay? So, yan po, sir. May ano pa po, sir? Tanong. Okay na po? Isa pa, sir. Kunyari, ah, sige pa. Pa. Kunyari sir, ano, uh, nag-process ako ng 16. Okay. O, parang day 1 siya nang umbaga, lumalabas, first day siya nang para sa second evaluation. Tama, okay. sir? Oo. Uh. 16. Hmm. So, sir, ang magiging balik noon, ano na, February 16 mga mga may mga April 7 na siguro. April? Oh, kakalimutan. March 'yun. Ah, March 7, March March 7 sir, mga 6 to oh. 7. Hindi, depende sir, minsan maaga, pwedeng sabihin apo. natin, pwedeng mas maaga 'don. 'Di ba? Iba-iba naman kasi kung 14 days lang, apo. 13 days, apo. O, iba -iba. Apo. Ayun, kung, oh. Iba-iba. Pero sir, kung maximum paano, na 'yun. Apo. Paano sir kung ano? Ah, uh, 'yung 'di ba 'yung first evaluation sir hanggang 15. Tama. Mm. Mm. Bali, para sa kung first evaluation, bumagsak ako, tapos nag pick ako, kunyari, yung buong, first evaluation, puro 7% lang ako. Tapos magdating ng day 1 ng second evaluation, yung 16, bigla ako nag pick ng malaki. Mm. So, tapos, pagdating sir ng, ano, ng March 6, or kunyari, March 6, kung makukuha ang babalik sa akin sa wallet balance ko, ano sir, hindi ako hindi, hindi ko makuku hindi hindi maku ang 12% yun ano. Hindi makokompleto sa 12%. Tama. Kasi bagsak ako ng first evaluation. Ah, opo. Hindi po, hindi po mababawas na 'yon kasi bumagsak ka ng first evaluation. So, pagdating mo dun sa bumalik na sa iyo 'yon, buo mo naman makukuha 'yon, sir, buo. Kasi ikaw tayo uh -huh. naman nagse-settle nung ano, hindi naman binabawas ni Sitaw 'yan, 'di ba? Tayo 'yung nagse uh -huh. So, mababalik sa iyo 'yung buo 'yon. Kunyari 100, makikita mo doon 100 Uh, magkano ba yung ano ng ano 12,000? So 112,000 makikita mo 'yon. Kaso uh, siyempre uh, pag uh, uh pag withdraw ka, may penalty 'yon. So ibabawas yung ano doon, magiging 6% ano lang siya, 7% lang yung 12% mo. Uh, uh, kita ka pa rin, di ba? Malaki, malaki pa rin, di ba? Oh. Magkano yung uh, magiging kita mo doon sa 100k mo kung mag 6% siya? Ano pa rin, may 6,000 ka pa rin, di ba? Oh, not bad pa rin 'yon. 'di Kumbaga, kita ka pa rin kasi yung iba uh, ayun nga po yung iba no sa sa lahat no hindi kay Sir Mike. Uh, isisingit ko lang. Sa iba kasi, yung iba na i-stress na nagpe-penalty kasi ang laki-laki daw. E kinukumpute nyo po kasi, ang iniisip nyo po kasi, yung penalty na, na kinukuha sa inyo, ay, kinuku, hindi kinukuha, yung penalty na sinesettle nyo, binabawas. Opo, ang mm -hmm. iniisip nyo kasi, binabawas sa kapital nyo. Computing nyo po. Hindi po yan binabawas sa kapital nyo. Kaya wag po kayong ma-stress. Di ba? Yung, yung, yung ano nyo, yung yung, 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 sa penalty, binabawas po yan doon sa markup mo. Kagaya sa tanong ni Sir Mike, yung 12% mo, eh hindi ka nakapasa ng, nakapasa ka ng first evaluation, bumagsak ka ng second evaluation. So, imbis na 12% yung magiging 6%, pero kita ka pa rin. May, yung 12% mo, kumita pa rin ng 6%. Walang nawala sa iyo. Yung penalty na sinetel mo, galing yan sa markup mo. <laughs> Di ba? Hindi yan binawas sa kapital mo. Dapat maintindihan po, yun yung uh, sinasabi natin na yung iba dito, no reklamo ng reklamo doon sa penalty na hindi nila naiintindihan. Di ba? Tapos sasabihin, inuubusin lang ni Sitaw yung, yung pera ko sa penalty. E eh, paano hindi mo naman naiintindihan? Di ba? So yan po no. Ah si Sir Mike, ah, ano yan? Ah, lagi ka naman pasado Sir sa ano no, sa processing rate, di ba? Yes sir. Yes sir. Oh. Actually, walang... sir hindi ako hindi <laughs> ako nag-BM nitong process evaluation eh. Oo sir. nga eh. Eh si Sir Mike walang problema yan doon sa ano kasi hindi siya bumabagsak sa ano eh. Yung sinasabi ko, yung mga bumabagsak naman doon sa evaluation na ganun. Huwag pa rin kayong ma-disappoint, tuloy-tuloy nyo kasi wala namang nawawala sa inyo, hindi naman kayo nalulugi eh. Kaya lang, iniisip nyo po kasi lagi, pag nag ka, nababawa nababawasan ka. Nababawasan ka pero sa profit mo 'yon, hindi doon sa kapital. Kaya tubo, tubo ka pa rin, lagi mong iisipin. Kahit nagbabayad ka ng penalty, may tubo ka pa rin. Kaya ka lang nagrereklamo kasi wala kang kagaya namin na tracker, wala kang record. 'Di ba? Pero kung may record ka, hindi ka mag, hindi ka maiinis, matutuwa ka pa. Eh, at least okay lang bumagsak ako, kumita pa rin ako. Il, ilagay mo nga 'yung 100,000 mo sa bangko. 'di ba Sir Mike? Ilagay mo nga 'yung 100,000 yes, sa bangko. Tutubo ba 'yan ng ano? Ng 6,000 mm -hmm. sa isang buwan? <laughs> 'Di ba? O e, dito, dito. oh, eh dito. Kahit isang taon dito tutubo O oh, 'di ba? Eh samantalang dito, ilagay mo 'yung 100,000 mo in 20 days. Bagsa ka man sa evaluation, may may 6% ka. O oh, 'di ba? Ano pang ano yung ano doon, 'di ba? Dapat masatisfy tayo doon. Ngayon kung kaya mo naman ipasa tulad ni ni Sir Mike, Laging pasado niya yung ano, kasi si Sir Mike, affiliates ko po yan. So, tinuruan ko siya ng diskarte. Ayun lang, nung tinuruan ko siya, ano niya na, nagamay na niya. Siya gumaga pag may mga tanong lang talaga siya, ayan, hindi talaga siya na magtanong magtano. Kaya natutuwa ako dito kay Sir Mike kasi nakikita ko sa kanya, yung pagkakasigasig niya na talagang gusto niya matutunan yung negosyo. Kaya sabi ko, sana ma, maano to eh, ma maano ni Sitaw na mapansin doon sa api, ano sa partnership eh para ano kasi ganoon siya kakasigasig na matutunan yung negosyo. Dapat ganun po tayo. Kaya nagle-level up siya. Eh. Alam niyo po si Sir Mike parang ano siya, risk taker siya. Kumbaga inaaral niya, nagtatanong siya, then risk taker siya. Yung nandoon siya kagad yung action. Hindi lang siya puro tanong. Pag na naintindihan na niya, action na agad yung susunod. So yun yung magandang ano mindset. 'Di ba? So 'yan, ah uh, salamat sa iyo Sir Mike sa tanong mo. At ah uh, yes, Sir, uh, mag-message ka lang. Lagi ka naman nagme-message, lagi minsan lagi naman tayo. Uh, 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 sige po. Uh. sige ha. Basta tuloy-tuloy lang 'yan Sir Mike. Yung tinuro ko sa iyo, gawin mo lang pag meron kang hindi naintindihan, Alam mo naman lagi dahil na nagme-message ka naman, nag-uusap tayo minsan pag ganoon. No. Thank you Sir ha? Yes Sir, yes Sir. Uh, salamat, salamat. Ah. Uh, yes Sir. Sige, sige Sir, uh, sige Sir. May naiinggimura ako sa iba. Ah uh, sige Sir oh, yan, si, ayan po si Sir Mike, uh, ap ko po yan. Ako, uh, ako na namamotivate kay sa akin, yan, namamotivate ako sa ganyang mga tao. Kasi nasa isip ko, yung mga ganyan, uh, although may, kapit, uh, may kakayanan naman sila, pero hindi sila yung tao mayabang, ano? umbaga parang, ay, kaya ko to, ganito. Ayan, mal ibig sabihin, malaki yung ano ni Sir Mike kasi, hindi ko nababang, malaki rin yung kapital niya. Pero, nandun siya, na parang, alam mo yun, yung, nagpapaturo pa rin siya. Hindi siya yung tao na, ah, kaya ko to, ganito to, mas malaki. Hindi siya ganon. Kaya, believe ako din dito kay ano, eh, Sir Mike. No, ganon po siya. Uh, talagang, inaaral niya talaga yung negosyo. So, yan. Uh, si Dante Soltes. Pasensya na, uh. In internet lang natin. Pero ngayon, mahaba naman oras ko kasi wala naman akong pasok. Kaya okay lang. Hello po, Hi, po Sir po. yes, Sir Dante. Kamusta ka, Sir? Uh, magandang gabi po. Okay lang Pente po, Coach. Sige, sige po. Hindi na rin lang po. Ah, okay po. Sige sir. Ano pong tanong po natin? Ah, sorry po, coach, sa ah, hindi po ako sa group nyo. No problem. Okay no problem. lang po. Ba? Okay lang. No, sir, no problem. Wag mo isipin 'yun. Kahit hindi kita pinili. Open po, open po to sa lahat. Wag kang mag-isip ng ganyan. Okay. okay lang, sige sir. Ano po ang tanong? Ah, may tanong lang po ako, coach. Ah, yung money po ba sa affiliate? Ah, pwede po bang i-withdraw directly to to my wallet? Ah, hindi po, sir. Sa banko po talaga. Kailangan yung ilabas. Hindi po siya. Ah, ilalabas po muna sa Opo, banko? Opo, hindi po siya pwedeng ilipat sa wallet natin. Iba, ah, okay i po, po natin muna. Yun lamang po kung sa tanong ko. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-encourage sa mga seller na tulad namin. And God bless you po always. Yan, salamat, sir. Basta, sir, pag may Manitoba, tanong. Manitoba, Canada po. Ah, yan. Okay. Shout out dyan sa mga taga-Canada. Yan. Basta sir, okay, ah, po, ko. salamat po. Salamat sir. Basta may tanong ka sir at anytime naman. Ito, yan po yung aking ano, FB, uh, FB, profile. Give me Adilie Gonzales po. Uh, Teka lang po, ko lang po ako ng papel. Yes, yeah, sige. Sulat nyo lang po. Yan sa mga ano, no, gusto magpa-mentor, may mga tanong at minsan di kayo nasasagot ng inyong mga ginamitan ng referral code. Yan, ano uh, nyo po ako. Message nyo lang po ako. No problem. Po. Ano po coach ulit ang ano? Uh, Ayun po sir, nasaño no? ano po, nasa chat box po natin. Paki-sulat niyo lang, Jimmy Adelie Gonzales po. Nasa chat box po natin, Jimmy. paki-check niyo po. Okay po, okay po coach, salamat po. Ah, salamat din sir ah. Okay, salamat po sa time. Thank you po. Opo. You. Salamat din sa support sa sa suporta niyo po dito sa ating webinar training. Yan. Of course po, pare-pareho tayo ng mindset, tulungan tayo. Ah, yes, yes, tama, <laughs> tama, tama sir. Okay, And sir. Brian. Second, Jack, coach. Ah, salamat, Meeting salamat p. po. Yeah, sir Brian. Thank you. Sir Brian, sige po. Ah, uh, mute na po, sir. Acknowledge ka na. Sir Brian. Nako, nagawit na. Sige, same ano muna Ma'am Adelpa, sorry, nabubulol na Ma'am Adelpa. Ma'am Adelpa ikaw muna. Good evening po, Ma'am. Kumusta po? Good evening po. Sir, uh, um, may tanong lang po ako. O, oh, sige po. Kasi malapit na, di po ba ano na tayo ngayon, 19. Sa so next po kasi, parang gusto kong mag, ma, di po ba 10, 10, 10 ano ako, product na 7%. Parang gusto ko pong magdagdag ng isang 8%. Paano 8%. po po yun ma-manage, sir? Isang, daragdag po ako ng isang 8%. Ang kasi uh, ko po ay, 50,000. Ah, pwede po ba yun? Yes, ma'am. Pwede, pwede po yun. Bali, maglaan ka lang po ng pondo doon sa 8% mo. Uh, tingnan mo kung ano yung kaya mo doon sa 8%. Kasi yung 8%, di ba, 501 pataas na yan. Di ba? So, hanap ka doon. Uh, punta ka doon sa, kagaya sabi ko, yung product warehouse, i-filter mo yung 8%. Hanap ka doon yung kaya mo. Mayroon doon na, halimbawa, mga 2,000, Ayan, 8% yan eh. Mga 1,000 plus, 8% yan. So, tingnan mo doon. Kunyari, may makita ka doon na 600, uh, 700, sa mga ganyan, 700, 800, o 1,000. Pili ka kung ilang kaya mo. Kaya mo ba ng dalawa? O, uh, gawin mo. Pero ako sa'yo, kung, kung 8%, gawin mo ng 10%. Pumili ka ng isang 10%, kaya mo naman doon Meron na mahalagang 5,000 doon sa ano, 5,000 plus. Doon sa ano, sa o kaya mga 4,000 plus doon sa 10%. So makakaya mo na yun. Uh, excuse me po. Isa lang pong 4,000 tapos i-unpublish yeah, ko na po yan pag na-process ko po. Yes po, ma'am. Uh, publish mo na. Ganun lang po. O kaya pwede mo naman i-delete na uh, para pag na-process mo. O kaya publish mo na lang muna. Tapos pag-process mo, pag bumalik, pwede mong i-delete na siya. Kung bumalik na bumalik na sa'yo. So, i-delete mo na yan. Pili ka uli ng bago kasi tumubo na yung pera mo. Hanap ka naman ng presyo. nung uh, Kunyari, yung uh, pinili mong 5,000, tumubo na. O, palagay mo na, naging uh, 5,000. O kaya, naging 6,000 na. Di pili ka ng halagang 6,000 naman para pa paikutin mo naman siya. So, kasusunod, tutubo uli yan, di ba? O, pag tumubo yun, hanapan mo uli siya ng ganong presyo, punta ka uli doon. O, parang ganun lang, ikot-ikot lang. Diba? Ano po yun sir? Isang askis po. Isa halimbawa sa first day po um po ako ng ganun, ba? 6 ano lang, anong 6,000 ganun. Opo, ganun po, opo. At 'yan po isang isang pensensas lang 'yan, sometimes lang po halimbawa and the 10th of the day, tapos and plus. Tapos susunod po ulit na 6. O ganoon. Pwede kong ibahin naman 'yun po ulit, pwede po. Opo. Opo, magtataas ka na. Tinataas mo na unti-unti. So hanggang tumubo nang tumubo yung pera mo, kunyari yung 5,000 mo na rin naging 10,000 na. O di okay. pwede ka naging 10,000 na. Di pwede ka nang pumili ng 12%. O paikutin mo naman siya sa 12%. O kaya kung gusto mo naman kung pag kumita na yon, hatiin mo siya. Pumili ka ng isang isang 10%, isang 12%. O kaya yun, taas lang mag, mag level up ka. O taasan mo naman, mas maganda kasi yung parang isa lang siya, isang bagsakan eh kasi isang balikan lang eh. Kunyari, Huh? Tumubo na yung pera mo yung 5000 mo naging 10000 na sa so, dipasok na siya sa sa 12% oh dipili ka na ng mga 9000 plus oh tapos patubuin mo naman sa 12% hanggang lumaki siya paikutin mo na lang paikutin doon oh tapos delete mo uli huh? pili ng, ano so ganun lang hindi mo naman kailangan dito ma'am uh, yung iba kasi no uh, Yung nga sinasabi natin uh, sorry na lang din di man lahat greedy Kumbaga siguro ayun uh, lang yung pagkakaalam nila, kalan nila maraming 12% Marami, maraming 12%, kikita ka talaga, pero maso short ka niyan, Di ba? So, kailangan diskarte. Uh -oh. Yung sa isang 12% lang, tingnan mo mama, yung pinaikot mo na, uh -oh. mo, mo na 5,000, ilang ikot lang po yan, 10,000 na yan, kasama na kapital. O ngayon, papaikutin mo uli yan, yung 10,000 mo na yon magiging 12%. Eh, ilang ikot lang po yan, doble na yan eh. Di ba? o Pag kinumpit mo. Mm -hmm. Oh, but kailangan mo so, pa maglagay ng maraming maraming 8%, 10%. Isang bagsakan lang para isang balikan lang. Ganun lang. 'Di ba? Ah, okay po. Paano po, Sir, kung pag-publish ko, dalawa yung order, dalawang ano? Ah, ganito paano po. po yun? Ganito po kasi, ganito po kasi 'yan. Ang nangyayari minsan kasi, halimbawa may 10% ka, may umorder sa iyo tatlong item ah uh, umorder sila okay. ng halagang 10,000 tapos yung inorder naman nila halagang 7%. Eh may budget ka naman doon sa 7% eh. Di ba? Opo, opo. O, oh, Hindi di po. Di, um, mapaprocess mo pa rin siya. Kahit po dalawa ang umorder nung 10%, ganun po. Ewan ko lang, meron, wala, o, wala, naman po kasi wala, po bang ganun. wala naman nagdodobling ganun eh. Kasi, Talagang isa lang po. May isa lang po talaga eh. Hindi hmm. eh, ko lang alam, ha? may, may naka-experience niya isang isang tao, dalawang anong ano man manggagawin. Maraming <laughs> siguro baka nagpabili yung iba. pero wala pa naman. Pero kung uh, meron, kung meron, di wag mong piliin 'yon. Di i-delete mo na. ang uh, nag Wag mo na lang uh, i-process 'yon. Ang gagawin mo lang doon, mag-publish ka uli para may pumasok uli doon. So pag halimbawa lang, uh, no, may ganun. Hindi ko pa na-experience. Kung halimbawa may ganun, di wag mo nang i-publish 'yon. Hanap ka na lang uli. Pwede naman 'yon eh ipa. Uh, pwede. pwede po i-delete 'yon. Okay. Oh, hindi hindi mo hindi mo ma-delete 'yon kasi na-order na, pumasok na 'yung orders eh. Hayaan mo lang siya mag-overdue. Pending na lang siya. Kasi ano uh, uh, i-unpublish publish mo na lang uli 'yung product na yun para may lumabas. Ganun lang. Ah, uh, okay po, sir. Thank you po, naunawaan ko. Salamat po, coach. Malaking ma yes, ma po tulong. Yes, uh, maraming salamat po. Thank you rin po. Okay, yan, no? Uh, yan po yung mga strategy na ginagawa po natin. Uh, yan po, no? so, ang, sinasabi, ang sinasabi po natin na kung saan, uh, iba talaga yung may mentor ka, iba talaga yung may strategy ka, iba talaga yung may diskartika di ba Kaya diyan po no sa mga naririto po sa atin, nababasahin ko lang muna to bago tayo magbigay ng mga ano. Kung may mga question na as lang tayo, dito lang muna tayo sa chatbox. Kasi may mga question din sila rito eh. Eric, readable naman po sir. Anto? Ah, uh, Brian, nurse ka dyan. Uh, nurse ka din pala sir. Yes po sir, Brian. Nurse din po ako dito. Company nurse naman po ako. No? Ah, uh, Dante Sola ito. Good evening, Coach Jim from Manitoba, Canada. Ah, okay, sir. Uh, siya yung nagtanong kanina. Yan. Sana yan, lagi kayo nandito at uh, supportahan po natin yung ating pre-webinar. No, have a nice day, Coach Jimro, and to all of us. God bless. Yan, si Ma'am Royda. Uh, wow, is min, sir. Hindi yung escrow na ano, no? Eskro. E-S-C-R-O-W. E Hindi is iskro na. E-S eh, e yun. E-S-C. Hanapin nyo na lang po sa ano sa YouTube ah sa YouTube sa sa Google may Google naman po makita niyo po yan Yan sa akin uh, uh, sa akin lang ba, uh, po blocked out walang video Ah okay baka sa internet niyo po sir kasi okay naman daw sa iba kasi meron din ako dito naka-open yan no Nakikita ko naman Baka sa ano niyo lang po sa internet Randy coach good evening paano nga po makita ang monitor sa tracker yung bumabalik na profit from pressing money Ah, uh, punta ka dito, sir, oh. Ipakita natin dole, ah. Yan, uh, Sir Randy nandiyan ka pa ba? Nandiyan pa ba si Sir Randy? Ayan, pa. Ito, sir, papakita natin, ah. Ayan, ito po yung dashboard from pricing money to wallet balance. Yan, i-click mo lang to, wallet balance history, sir. Doon punta ka sa may wallet. Yan, wallet balance history. O yan. Ito makita nyo dito, yung pressing money to wallet balance. o may pumasok na naman sa akin ngayon. No? Ito, bago lang. Kasi ito yung pinik natin kanina, di ba? Dalawa. O may pumasok ulit sa akin ngayon ito. 209. So yung ano, yan na po yung ano. So yan po nyo titingnan sir. Okay, Sir Randy, nakita nyo po. Okay. Uh, may question dito. ah uh, Cesar. Coach, ano ba pwede, uh, Kwentada ng vacation mode By hours ba O by day uh, Sir Doon po sa vacation mode uh, Sinasabi po natin 7 days Or 7 times Okay Pag 7 times Ibig sabihin Kunyari Sa araw na ito 7 beses ka nag on and off Nang Nang uh, vacation mode mo Tapos na yung 7 days mo Okay So doon naman sa 7 days Halimbawa Ginamit mo yung dalawa Matapos mo yung oras o hindi 2 days yun. Kanyari, ginamit mo lang doon 1 and a half hours. Tapos, uh, nagano ka na, 2 days na yun. Okay, sir? So, ganon Kaya yung paggamit po ng vacation mode, uh, gamitin po natin siya ng tama para hindi naman masayang. Yeah. Sana nasagot, Sir Cesar. Pag hindi po kayo satisfied, pwede kayo mag-raise hand para mas maintindihan po natin. Question ko po in advance, since kumikita po tayo sa sitaw as seller, ano pong gagawin sa mga file ng income tax sa bill uh, BIR lalo na yung kikita ka na ng 100 k above. Ah uh, dito po sir, uh, sir Brian magandang tanong 'yan. Opo. Ah si po kasi may-ari ng company, hindi naman tayo. Kung may magbabayad ng BIR, si po 'yon. Kung kumikita ka po as as a seller diyan, nasa iyo po 'yan. Uh, voluntary po yung tawag diyan, 'di ba? Voluntary po 'yan ng mag-aano ka doon sa BIR. Pero kung hindi naman okay lang po 'yun, wala namang problema doon. Kasi si, si Tau naman po 'yung nagbabayad uh, nagbabayad eh. Okay? Kaya po may ano, kaya nga po sa bawat withdraw natin, meron tayong charges. So may tax na rin 'yun. Okay? So kung ginagawa 'yan, kung seller ka kunyari, may sarili kang uh, nagla-live selling ka, kailangan mo talaga 'yan kasi may permit ka eh. 'Di ba? Kailangan mo magpasa ng kailangan mo ng DTI para makapag-operate ka. So kailangan mo talaga ng BIR. Pero dito kay sitaw, as a seller tayo, eh, voluntary yan kung gusto mo. Pwede naman yun. Pero kung ayaw mo na, wala naman, di, wala naman na magagawa dyan. Tsaka hindi naman na, ano, ni BIR yan. Maliban na lang kung government official ka. Uh, Maricel Atibagos. Tama sir, mahalaga talaga umaten ng webinar. Kung kikita lang ng kikita ng ang mindset, mapapagod ka talaga. Iba pa rin ang may alam at nakakatulong din sa iba. Yes po, tama po, Mama Maricel ah uh, alam niyo po yung pag-aaral. Ito pag naaral mo to, yung kita, hindi ka hindi mo na isipin yung kita. Basta naaral mo po nang tama to, kikita't kikita at kikita kay ako tulad ako naaral ko nang tama. Hindi ko na mapigil yung kita ko eh, kumikita kumikita ako eh. 'Di ba? So ganun lang po talaga 'yon. Mindset mo na kung saan aralin ng negosyo. Tapos mapalawak pa, magkaroon ka ng growth. 'Di ba? Kaya nga po 'yun yung binibigay ko sa mga affiliates ko na nagtiwala sa akin na gumamit ng mga referral code ko. Kaya umiisip ako ng umiisip, ano pa ba yung pwede kong maitulong sa kanila? So, lagi yung iniisip. Kundi ko yung iniisip, paano ko ba sila pagkakakitaan? Paano ba ako kikita sa... Hindi eh. Ang iniisip ko lagi, ano pa ba yung maitutulong ko sa kanila? Yun laging isip ko. Kasi naniniwala ko, pag tinulungan ko itong mga taong ito, itong mga affiliates ko, na nagtiwala, tinulungan ko sila, magiging loyal sila sa akin. Pag naging loyal sila sa akin, yung kita na yan, hindi ko na hindi ko na mapipigilan yan. Bakit? Eh natututo sila tas kumikita sila. Anong reason para umalis sila sa akin? Nakuha niyo po yung punto ko. So gano'n lang po. Ayun po yung ano, hindi ko iniisip yung kikit kikitain ko. gan, Hindi. Ang iniisip ko lagi paano ko matutulungan yung mga tao? Ano paano ko tutulungan yung affiliates ko? Ano pa ba yung uh, kunyari nag good na ako. Ano ba yung magandang gawin namin para uh, magkaroon kami ng ma, ma, ma kami ng magandang relationship na talagang walang bibitaw sa grupo sa team Jimro, solid kami yung ganoon di ba yun yung dapat na i-build mo kasi once na na-build mo yun at kumikita sila wala na lahat po yan lahat kikita kaya nga yung sinasabi natin kung lahat tayo dito magkakaisa as a seller ang bilis ng ang bilis ng tagumpay ni Sitaw at once na naging tagumpay si Sitaw asahan niyo po yan lahat po tayo kasama diyan Uh, based on my experience, yes, control natin. Yes po. Yan. Ellie. Ah, ito si Sir Ellie. Yan. Kanina kausap po lang ito. So, 1,000 times 100 uh, times 1.07. Kaya lumabas 1,070, Sir. Seven. Tama po, Sir. Tama po yon. Yung computation mo. Nalito lang siya sa <laughs> 20 days course. Okay lang po yon, No problem. Yan. AJ, wow, ganda ng tracker niyo ko. So, Kumbinienting tingnan easy tracking talaga. Yes po, pag uh, may ano po, ganun po. Uh, maganda talaga kasi pag may tracker, may record ako. Uh, alam niyo 'yon, pag nag, nag process ako ng order, 'yan, uh, dami tapos nakikita ko yung mga napaprocess ko, namo-motivate ako eh. Is tingnan niyo yung mga walang uh, uh, sorry ah, ganito na lang yung ano uh, para walang ma-offend. at uh, Tingnan niyo po yung uh, kung hindi kayo nagre-record. Kung hindi po kayo nagre-record, ano yung pakiramdam niyo? Umbilang wala kang record. 'Di ba? Nagaantay ka eh kailan ba darating? Sip, bibilang ka lang sa daliri mo. Pero kung nagre-record ka, kahit wala kang tracking, manual ka, manually. ang pakiramdam mo, ang sarap ng negosyo na 'to. Das makikita mo doon, no? Uh, yung mga process mo order tapos yung bumabalik na sa yung pera mo, nakikita mo. Di ba nakaka-motivate yun? Ikaw mismo, minomotivate mo sarili mo sa ganun. Pero kung tayo yung tao na sige lang, magmamata tapos tanong ka ng tanong sa GC but ang tagal bumalik no ang tagal naman bumalik ng pera kasi hindi mo kasi na monitor hindi mo alam eh di ba yung ganung bagay kakatamaran mo eh paano ka kung yung pagre-record kinakatama, kinakatamaran mo eh paano pa yung pagyaman mo di ba may omo order po ba ng agad ng 100k po yung isang product yes meron po meron nga dun 1 million eh kasi po Bakit may umu-order? Kasi pagdating po sa ibang bansa niyan, Murang-mura po yung product ng ng Sitaw. Kaya ako po hindi po nagtataka. 'Di ba? Eh saka syempre, yung o-order niya, yung may pera. Eh sa atin, pag wala tayong pera, magtataka tayo, o-order may o-order bang ganyan? Eh syempre, pag yung may pera, may o-order niyan. 'Di ba? So coach, pwede po bang mag-start kahit tapos na yung evaluation? Yes. Pwede po mag-start anytime. Tapos yung evaluation, bago mag-evaluation, pwede ka po mag-start. Yan. Uh, Arnold Noble Ako po coach kahit nood lang Ako sa YT channel nyo Dami ko talagang natututunan Yes salamat Sir Arnold Ayan uh, yes, sa mga patuloy po na sumusuporta po Doon sa ating YouTube channel Thank you very much Sa mga naririto po Gusto nyo pong pasyalan yung YouTube channel ko Tulad nito nakarecord po ito uh, I-upload uh, ko po uli yan Please uh, subscribe na rin pa kayo Then uh, click the notification bell And then like and sub ano na rin kayo. I-share nyo na rin, di ba? Para na sa ganun, uh, kahit paano, malay natin pag kumikita na tayo dyan, di ba? At least makatulong po yung, yung kikitain natin dyan para mas mapalago pa natin itong webinar natin. O kaya pag nag-meet na tayo dyan, di ba? At least meron tayong kahit paano, may panggasos tayo pag nag-meet -me tayo, pangkain, pang ganito. So yung mga ginagawa ko naman po yan, uh, lagi kong iniisip dyan para sa atin lahat. 'di ba? Uh, kung kumita diyan, 'di mas maganda magkaroon ng extra income. Tapos eh uh, magmimita -me tayo, magkakaroon tayo ng event, 'di ba? At least meron tayong uh, pondo, no? 'Yun naman yung lagi natin iniisip sa ganyan. Hindi lang naman yung sarili lang natin. Iglo na ang kumikita ng malaki. Eh, uh, Mario, ah, Sir Mario, nakahabol din sa webinar coach. Pasesya na, busy lang talaga. No problem, Sir Mario ah uh, nakakadirekta naman sa akin anytime. Eh. No problem yan. Sige lang. Basta may trabaho ka, okay lang yan. And may question ka naman, nakakadirekta ka naman sa akin. Basta tuloy-tuloy lang yung tinuro ko sa inyo sa mga affiliates ko. Yung tinuro ko sa inyo na strategy, tuloy-tuloy lang. Tapos ito pa, yung mga bumabalik na po yung pera. No? Sa mga affiliates ko at doon din sa mga hindi. Pag bumabalik na po yung pera at na, ah uh, yan, pwede nyo na yan. Ano, pag namamonitor mo, alam mo may babalik bukas, i-pick up mo na yun ngayon. Bakit po? Kasi sayang eh, pag hindi mo pa pinick up. Kung may alam mo babalik ka bukas, may pang pick up ka, i-pick up mo na ngayong araw lahat. ba? Diba? Para na sa ganun, hindi sayang yung, para pagbalik sa'yo yan, babalik na rin sa'yo sabay-sabay yun. tapos bukas may inaabang nga ka uli, may darating na naman sa'yo, di pick up mo uli. Makikita mo, kaya, kasi pag everyday ka na nagmo-monitor, makikita mo yan yung daily na bumabalik sayo. So, hindi ka na matatakot i ko ngayon to. Eh bukas may, mat, may, bumalik sa akin kung magkano man. Di yun lang yung i ko. At least yung araw na yun, hindi na sayang. Di ba? Babalik din na kagad sa'yo. Kasi araw-araw na yan eh. Wala nang paltos yan eh. Araw-araw na po yan, may papasok sa'yo. Ganun lang yan. Ayun yung strategy. Di ba? Ang una natin tinuro, yung unang strategy natin, kapag nagsisimula ka, nakabudget tayo. Kasi ang purpose natin yan, daily tayo magpaprocess, then daily babalik. At um, ang unang goal natin is maipasa yung processing rate o yung evaluation. Ngayon, nakakapasa ka na sa evaluation. Ang susunod na goal mo na is mapataas yung kapital mo. Mapataas yung kapital mo para lumaki yung profit mo. Ganyan po, no? Ganyan po yung goal natin. That's mag magkaroon ka na ng ano yung goal mo sa ano. gusto ko yung, kunyari, nagkaroon na ako ng uh, yung 10,000 na simulan ko o 20,000 ang goal ko yan, maging 50,000 na yan sa susunod. O, naabot mo na yung 50,000. So, susunod na goal mo, 100K. Naabot mo na yung 100K. Hanggang pataas na ng pataas na yung goal mo. So, lumalaki yung capital mo, lumalaki yung profit mo. Huwag po kayong, wag, mali yung ikaisipan natin na yung iba, nag i -stop doon. Huwag kayong mag i doon. Kailangan may goal ka lagi. Pag namit mo to mag-goal ka uli. Pag, wag mo yung mag i ka, ah, 30K, naabot ko na, paikutin ko na lang to Maling mindset po yan. Pwede mo naman paikutin yon kung yun na lang talaga yung pero Pero kung, kung meron ka pa na extra, kung sabi ko nga sa inyo, may 1,000, 2,000, 5,000, i-add mo lang para ka lang parang piggy bank. No? Eh yung 500 mo, 1,000 mo, ang bilis lang niya. Pag nagastos mo yan, wala na. Eh kung magiging wise ka, ay lagay ko na kagad to sa sitaw. O oh, after 2 weeks, yung 1,000 ko, tutubo na. Ay, meron akong 500, lagay ko na ito sa sitaw. After 2 weeks, tutubo. Hindi mo namamalayan, lumalaki yung kapital mo. Kumikit, di ba? Pag inisip mo, no? Di ba? Yun lang, ganun po yung mindset natin. Parang piggy bank mo lang si sitaw. Na kung saan, bawat linalagay mong pera, malaki o maliit yan, alam mong tutubo yan at babalik sa'yo. E pag naipon po yan, di, ang laki na. Di ba? So magugulat ka na lang dyan na ganun na kalaki pala yung pera mo sa sa sitaw. Oh, tas anytime, pwede ka namang mag-withdraw. Halimbawa, oh, uh, kumita ka na, o, gusto mo i-treat yung family mo, o, di, pag bumalik sa'yo, withdraw ka. O, di ba, kumurot ka ng konti, ganun lang naman. Oh, tapos, eh, may kapit, nandun pa yung kapital mo, kung kita uli yun, wala namang masamang mag-withdraw. Eh, pwede ka namang mag-withdraw sa sitaw anytime. Di ba? Salamat po, Coach. God bless po sa sobrang helpful po ng webinar nyo sa aming mga beginners. Yes, Ma'am Adelpa, salamat din po. Sana lahat ma-appreciate nila. Sana makita nila yung gaya ng nakikita nyo. No, kaya tuloy-tuloy lang po, supportan lang natin, then encourage natin yung iba na umatin lang po sa pre-webinar training pa natin. Yan, sir. Ay, ano to? X, X, X ba to? X. Good evening, coach. Ask ko lang, kaya, kaya ba ipasa na ang processing rate Nisitaw kahit 3.K. Tignan to? 3 to 5K lang ang puhunan. 7% lang din ang market. ah uh, yung una, pwedeng ipasa yan. Kung magsisimula tayo kung ngayari, ah uh, uh, sa ano, Kunyari sa March March 10, gano'n, di ba? Tapos magbe-vacation mode ka, gagamitin mo yung 7 days vacation mode mo, may papasa mo yan. Pero sa mga susunod na, hindi na po. No? Pero okay lang, sir. Kung ayan lang yung pera mo, 3, 3,000 to 5,000, okay lang po yan, simulan mo. Huwag mo na munang isipin yung maipasa yung processing rate. Ngayon kung makakapagdagdag ka pa dyan, unti-unti, dagdagan mo lang at dadating din yun, may papasa mo. Pero paano yan sir kung lagi akong bagsak? Okay lang yan sir kung lagi kang bagsak dahil yan lang yung kapital mo, ituloy-tuloy mo lang basta lagi ka lang mag, daily ka lang magpa-process para makita ni Sitaw na may activity ka. So hindi naman basta-basta isasara po yan ni Sitaw. Si Sitaw po may konsiderasyon No, minsan tayo lang yung nag-iisip. Advance kasi yung iba mag-isip. Okay lang naman advance mag-isip kung tama. <laughs> kasi yung iba advance mag-isip negative. 'Di ba? Ah, uh, ko kung nagpa-process ka naman, eh, nakakatulong ka kay Sito, but kan naman, but naman niya i-close agad yung store mo. Maliban na lang kung talagang nakikita niya na kasi makikita niya yung galawan mo doon eh. Ganyan sinasabi ko, pinababayaan mo yung halimbawa yung yung store mo, tapos nakikita ni Sitao naka ka sa Apille eh. so kaya sa ganito ganyan sa second account mo ganyan makikita niya yon kasi naano niya yon eh, yun yung mga possible di ba kasi pinababayaan mo yung uh, una, yung first account mo kaya yun yung sabi natin uh, wag kayong magmadali na magkaroon ng second account kasi may commission tayo makukuha lahat yan makukuha po natin dahan-dahan lang wag po kayong maging uh, yung iba sorry for the word na hindi naman lahat Huwag tayo masyadong maging greedy. Okay lang na mag-isip tayo na kumita ng malaki pero wag yung greedy na ay kailangan, mayroon akong 5 accounts para yung 3%. Ba? Mahihirapan ka po dyan, maniwala. Tapos ikaw rin, ikaw rin magpopondo sa lahat. Maliban kung iba yung magpopondo. Pero kung ikaw magpopondo lahat nun, eh, mahihirapan ka dyan, kapatid. Maniwala ka. Baka yan yung, imbes na kumita ka, mawalan ka pa. Okay, kumbaga, covered tayo ng sitaw dyan. Yes po, yung uh, Sir Brian. Cover na tayo ng sitaw dyan. Depende na po sa'yo dyan kung magkakaroon ka ng voluntary uh, magbabayad sa BIR. Wala naman pong problema yon. Huwag magmadali na kumita malaki ara, uh, uh, ng malaki. Aralin muna na ang business para handle ng tama ang store ng bawat sa. Yes, Ma'am Lisa, Jacob. Yan tama po yun. No? Ganun lang. Aralin lang po muna natin. Tama po Magandang may plano at goal at nakasulat talaga. Salamat talaga. Yes, tama po. Uh, Ang goal mo, ano goal mo ngayon? Uh, may pasa ka muna yung processing rate. Diyan ka muna focus, may pasa mo yung processing rate. O pag naipasa mo na, susunod so na goal mo ay ito, lumaki yung capital ko. Di palakin mo yung capital mo. Paano mo mapapalaki? Either na magdagdag ka o ano yon yung compounding capital tapos dagdag ka pa unti unti kasi nasa isip kasi po kagad natin, kaya medyo parang stress tayo, hirap. Kasi nasa isip kasi kagad natin, malaking kapital eh. Di ba? Eh, kaya may 500 ka, ayaw mong, eh, pag may 500 ka, 1,000, ilagay mo lang. Pag mong ano, sige, lagay ko na dito kaysa gastusin ko pa, di ba? Eh, isang tabi muna yung kain. O, kunyari, kain, mamaya na to, tabi ko muna, pag kumita, saka na lang tayo kumain. Ibig sabihin, hindi yung daily yung ano, yung mga, kunyari, kakain sa labas di ba? Magtipid ka muna doon. Ilagay mo pag kumikita ka na madali na 'yan. Unahin mo muna 'yung pagkita, 'no, unahin mo muna 'yung pag-iipon. At least dito 'yung iniipon mo, may ma may mapupuntahan. Gan, good evening, Coach. Uh, good evening, Coach. Uh, nagbalik, uh, nagbalikan na 'yung pera ko sa praising money. 'Yan, praise God, Mamaya, 'di ba? Ang saya. Bumabalik na 'yung pera mo. 'Yan, i up mo na, may pampick up ka na uli. Paikutin mo lang. 'Yan. Lisa, na-enjoy ko na ang business dahil dami ko pang natutunan sa pag-attend ko sa webinar ninyo po, Sir Jimmy. Salamat po at lagi akong pasaden uh, pasa din sa PR, stress-free. O yan. Ayan, ha, alam niyo naman si Ma'am Lisa. Unang-una pa yan, nandito na yan sa atin. Buhat nung matin yan dito, minsan na-absent kasi may mga lakad minsan. Pero madalas siya, nandito lagi yan. Anggat uh, hanggat maaari, umaatin yan. Minsan pa nga, pag hindi makakaatin yan, nagpapaalam pa sa akin. Sir, hindi mo na ako makaatin. <laughs> Ganun po yan. So, uh, yan po, mula yan, umatin sa atin. Ngayon, in-invite na siya na partner ni Sitao. No? Nag Sabi niya, in-invite na siya ng partner. Sabi ko, sige, grab mo lang at aalalayan kita dyan. Alam niya na eh, marunong alam niya na ipaliwanag kasi lagi siya kumaatin dito. So, one time, sinabi niya, may nakausap siya na negative kay Sita. Pero nung naipaliwanag niya, biglang magjo-join sa kanya. O, oh, di ba? Kasi bakit? Eh, naipaliwanag mo ng tama eh. ganon lang naman po. Yung kailangan maintindihan kasi ng tao, hindi dahil legit si sitao Nakikita uh, sila. Talaga naman legit si Sitaw. ah uh, tayo na nagsasabi niyan. Oo, oh, oh, coach. Nag-process na rin ako ng 10%. Wow, yan. Congrats, uh, uh Sir Mario. Sir Mario, affiliates ko yan. Yan. Sige, basta gawin mo lang yung mga tinuro ko sa inyo na yung mga uh, level up no hangga'o kaya niyo kasi wala niyo lang yung pondo niyo doon tapos paikutin niyo lang yon makita niyo diyan bigyan niyo lang yan ng tatlong buwan tingnan niyo tama uh, sasabihin niyo sa akin tama ka coach ang laki ng kinita ko <laughs> coach di po ba pwede naman maski 50k ang kapital 7% lahat pa. yes pwede ma'am Gessa ah. 50k kapital pwede po yan pwede po wala pong problema diyan mapapaikot po nang tama yan Salamat po coach, madami po akong natutunan, Ma'am Ems. Yan, maraming Ma'am Ems ikaw ba si Ma'am Inday Ems o ibang Ems to? <laughs> Kasi meron ako kaibigan ni kakilala taga Iloilo si Ma'am Inday Ems. Eh, hindi ko alam kung siya to eh. Ma'am Inday Ems ikaw ba yan? Mag-message ka kung ikaw yan. Baka hindi eh. Ah, hindi. Okay, Newbie. Kasi may may kilala kaibigan na kong Inday Ems na ini-invite ko rin dito, taga Iloilo. -Ilo. So, newbie pala kayo. Okay, ma'am. Thank you. Yan, Dennis. Maraming maraming salamat ko. Sobrang dami kong natutunan. Subscriber nyo na po ako sa YouTube channel nyo. First time kong maka-attend dito. Okay, salamat Sir Dennis uh, sa sa pag-subscribe mo. Thank you very much. Nawa, uh, pag-pray natin na uh, yung YouTube natin kumita. <laughs> Para sa gano'n naman. Pag nakita-kita na tayo diyan, meron tayong pang-date. <laughs> <laughs> pang date sa sa ano natin sa grupo. Yan, tulong-tulong lang po. Yung pwedeng yung i-share, share niyo po yung aking ano. Yan. Emeline, si Tao is answered prayer sa lahat ng nangangarap at may pangarap. Sobrang bless blessed nating lahat at sa lahat ng nagiging incoming seller pa. naka lang talaga dahil nasa tamang negosyo na kami at nasa tamang mentor pa. Thank you, coach. Wow, muntik ako maiyak, Ma'am Emily. <laughs> salamat, salamat po. No, sa Diyos po ang papuri, no. Uh, lahat po niyan, uh, glory sa Diyos. Ginagawa ko po 'yan hindi dahil uh, kagustuhan ko kundi syempre, conviction din ng Lord. No, ayun 'yung lagi kasi pag meron tayong pananampalataya sa Panginoon, ang laging binibigay niya sa atin sa puso natin is 'yung makatulong sa kapwa. 'Yun po, 'yung makatulong, paano natin sila may gagay sa ganitong negosyo. Hindi lang naman po kasi yung iba, yung masyadong religious ba. Nakala nila ganoon. Sa buhay po natin eh, nagtatrabaho tayo, kumakain tayo, nagninegosyo tayo. Uh, pwede naman natin gawing sa buhay natin na namumuhay tayo ng normal, pero ginagawa natin yung para mag-glorify ang Diyos. ba? Diba? So ganoon lang din yung ginagawa. Normal din yung buhay natin, pero ginagawa rin natin to para mag-glorify yung Panginoon. Siguro, hindi naman ah uh, pag nag-glorify ang pa Panginoon, hindi siya na yung magbe-bless sa atin. So, ganun lang. So, Paulo Sevilla, muntik na ako, anto, muntik na ako mag-register doon sa isang dropshipping na may subscription at need muna ikaw ang mag-market. Yes, tama. Buti na lang, nakita ko si Sitaw. Mas maganda ang sistema niya. Yes po, Sir Paulo. Buti na lang. Ako rin eh. Naghahanap ako noon eh. Buti na lang. Hindi rin ako na ano doon. Ah, uh, newbie ako. Mag-start pa lang po, ko. Ah, okay, Ma'am Ems. Meron na bang nag-invite sa'yo? Kung wala naman, baka naman. <laughs> Pwede mong gamitan yung referral code ko. Pero kung meron, yung referral code no nag-invite sa'yo dito. No? Ay, hindi tayo manunulot dyan. Kasi naniniwala tayo sa ang Diyos ang magbibigay sa atin ng mga taong tutulungan natin. Okay? Sir, nakita ko naman po yung legit ang sitaw. Just I just came across doon sa isang video ni MJ Lopez na di na daw siya connected with Sita pero wala naman siya sinabi na reason. He just made in public na wala siyang connection. Gusto ko lang maina. Yes, ma'am. Kasi po, si MJ Lopez po, dati po siyang ano, uh, influencer din ng Sitaw. Tapos na po yung contract niya. Kaya totoo yun, wala na po siyang connected sa Sitaw. Kasi tapos na yung contract niya. End of contract. Kagaya ni King Kitan, ganun din po. Okay, may mga contract po yan. Ah, uh, yun lang po yung sagot dyan, Ma'am Lynn. So, wala naman siya sinabing negative. Kung pinanood mo rin yung sa Lazy Genius, yung interview sa kanya, siya mismo nag-promote din yung sitaw. No? Sinagot naman niya yung mga tanong doon. Alam naman niya na, hindi, alam naman niya na, hindi, ano, then mara, kahit yung mga, yung member niya doon sa, sa WE, no? yung kanyang business, eh marami po rin nag-capital nag, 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 nag capital kay Sitaw na kumikita ng million ngayon. Kaya hindi niya masasabing scam si Sitaw. Kasi siya mismo, alam niya yon Kaso lang, tapos lang talaga yung contract niya kay Sitaw. Dahil po kaya kay Coach, never akong bumagsak sa PR at natuto sa lahat ng strategy. Ngayon, na naituturo ko na sa kapwa ko seller kahit po hindi ko sila affiliates. Yes, Ma'am Hazel, yan, the best. Yan po 'yung dapat gawin natin kahit hindi natin sin-apply, Turuan natin, i-guide natin nang tama. Thank you ma'am, si uh, Hazel 'yan 'yung mga hinihintay natin na mag-duplicate tayo. 'Di ba? So ginagawa ko 'to hindi para ako lang, kundi mag-duplicate tayo. Dumami tayo, parang gremlins. <laughs> Pag nababasa, dumadami. No, sana dumami tayo na ganyan. Para na sa gano'n maraming makaalam na uh, uh, ganito si Sitaw, kikita kayo si kay Sitaw. Yes po, Gusto ko po kayo mentor ko. Yun, thank you Ma'am Ems. Just message me. Ayan po yung ating ano. Ah, uh, Jimmy Adilio Gonzales po. Yan. Yan po yung ating ah uh, ah uh, FB. Message nyo lang po ako. Kung friends na kita, message ka lang ma'am. Kung kailang, uh, pwede kang mag-register para maipasa ko sa yung uh, referral link. No? Yan sa mga magre-register po na nag-message po sa akin kanina. Kasi ang may nag-message sa akin kanina na hindi pa daw sila nag-uumpisa gusto nilang matutunan pina uh, sinend ko yung link sa inyo di ba sa kung nandito dito po kayo at naintindihan niyo po yung negosyo at kung may katanungan kayo at hindi pa kayo makapagtanong dito baka nahiya kayo message yo lang po ako at uh, tatawagan ko kayo mag-usap tayo kung may tanong kayo sasagutin ko po okay para mas ma sa inyo bago kayo magsimula para alam niyo po yung ganda ng negosyo napakaganda maniwala po kayo ang ganda po kung hindi mo susubukan mas mamimiss mo 'yung opportunity tapos pipili ka lang din sa iba no ah, ah, ah kumbaka mag, mag ah, magbe-business ka rin sa ibang ano tapos doon ka pa na scam hindi mo pa pinili si ito so baka magsisisi ka na lang kaya ah, nakatin ka rito maintindihan mo ganito ano po at ano na kayo ayun ang sinasabi ko wag niyo nang tingnan 'yung legalities 'yung nakatali up na lang sila sa malalaking bangko sa Pilipinas 'yun lang mag-isip kayo kung negosyante ka, alam mo yan. Hindi basta-basta tatanggap ang bangko ng hindi-legit na company. Yan. Lin, newbie, uh, newbie lang po. Next week pa po, po ako start na mag-start kasi doon po lang po padating yung punch. But I see it na maka-attend po ng webinar niyo po. Yes, Ma'am Lin. Kung may nag-invite po sa'yo, ayan, gamitin mo yung referral code niya. Tingin mo makakatulong siya sa'yo. Pero kung wala naman, Baka ikaw yung isa sa mga nag-message sa akin no, na makatin dito para observe. Pwede ka na mag-register, ma'am. Habang hinihintang, hinihintay mo yung pants mo. Message mo lang ako. Gamitin mo yung referral code ko. Kung walang nag-invite sa'yo. Kung meron naman, gamitin mo yung referral code niya po. At siya, siya po mag sa'yo. Kung wala, message me. Pwede ka na mag-register. Huwag ka lang pipili ng products habang hinihintay mo yung pants mo. Para nakaredy na kasi for approval pa yan eh. Good day coach sir asko ko, ask ko po sa February 29 po ba matatapos ang evaluation ngayon or March 1 pa po ba March 1 po midnight so evaluation 16 mid a ah, 29 midnight tapos na so March 1 Ano na po yun tapos na yung evaluation okay computation na yun eh so cut off mo niyan 11:59 ng February 29 11:59 pm 12 midnight ng March 1 March 1, 12 midnight na yun. Okay po. So, yan. Sir, question po. Yes, Ma'am Mary Ann Chan. Anong question? Pwede po kayong dito mag-erase han. yes po. Gamitin ko po referral code nyo po. Next week po. Yes, thank you, Ma'am. Kahit hindi next week, Ma'am. Pwede sabi ko nga sa inyo, pwede na kayong mag-register. Huwag ka lang pipili ng products para at least nakaready ka na. Okay? Pwede ka na mag-register po niyan. Tapos, pag nag-pans pa na, message mo lang ako, doon kita assist na sa, ano, sa prada. Kasi pag naka-register ka na, at least, approved na yung store mo, anytime dumating yung pans mo, sabi mo, Sir, nandito na yung pans ko. O, oh, di, pili na tayo ng product, then mabilis na yung okay, Okay, sa'yo magre-register ka pala, mag-aantay ka uli na. At least, naka-ready na po. So, yun yung sa akin na, suggestion ko. Kung, pero kung gusto mo pa rin next week, ikaw pa rin masusunod yan. Uh, ikaw yung ano eh, ikaw yung ah, uh, ikaw yung seller, ikaw yung business mo yan, ikaw masusunod po dyan. Kung yun yung gusto nyo po. Yun na po yung question ko po. Salamat. Alin po yung question nyo po ba? <laughs> ah, yung sa evaluation siguro. Ah, yung sa evaluation. Okay, ma'am. Sige po. Ayun na po yung question nyo. Okay, wala na po bang tanong? Uh, gusto pang malaman? Any violent reaction and bloody comments? na, <laughs> No? Sige po, mayroon pa po tayong gusto malaman. Sana marami po tayong natutunan dito kay Coach Jimro sa pag-aatin po natin. At hindi po sana nasasayang yung oras natin. Medyo mahaba kasi kailangan natin entertain yung question and answer. Kung presentation lang to, tapos na kanina pa, di ba? Pero dahil may question and answer, kaya medyo mahaba po talaga. Uh, uh, ganun po talaga, kailangan natin sagutin by detalye o by details yung mga nagtatanong kaya marami tayong sinasabi dahil hindi po lahat ng nakikinig dito ay pare-pareho ng pagkakaintindi. ba? Diba? Kasi yung sa YouTube may nag-message doon eh. Pero isa lang naman yun yung nag-message, hindi na siya umulit. Nasabi niya, hindi ko na nga tinapos yung video mo kasi dami mong, um, dami mong daldal eh. <laughs> ay sabi ko, okay lang po 'yon kasi hindi lang naman po kayo nakikinig eh. Ay kaya ganoon po tayo. Pero pag ikaw kausap ko, direkto to the point ako. 'Di ba? Ayoko rin ng maraming ano kasi syempre sa ganito kunyari dito sa YouTube o kaya dito sa webinar, kailangan natin by details eh. Bakit? Kasi hindi lahat pare-parehas ng pagkakaintindi. 'Di ba? Minsan nga yung iba paulit-ulit na hindi pa rin naintindihan. So hindi natin inaminemenos 'yon. Kaya ko lang sinasabi, kumbaga pinapantay ko lang yung level ko doon sa mga tao na ganoon. 'Wag yung masyadong na Oh, kunyari, ikaw, mabilis kang maintindihan. Di pag nag-uusap tayo, direct to the point. Pag tayo lang dalawa. Pero pag dito, hindi pare para Pag ko yung tao, pag linebel ko yung sarili ko sa level ng ibarito na matataas yung ano, madali maintindihan, hindi ako maintindihan ng mga nasa baba. Pero pag ko yung sarili ko sa baba, sigurado maintindihan ako ng mga nasa taas. Yung, yung level. Nakuha niyo po yung punto ko. So, ganun po kasi sa pag mag-speak mag ka doon sa maramihan. Huwag mong, iwag mong ilalagay yung level mo lagi sa taas. Kailangan sa baba kasi hindi pare-parehas yung taong nakikinig sa'yo. Diba? So kaya ganun po tayo pag nag explain Talagang uh, by details po talaga. Hanggat maaari. Para mas maintindihan nila. Kaya siguro, yun yung na-appreciate nung iba sa akin na nagme-message doon. Ah, sayo, sa dami-dami kong pinanood, sa'yo ko lang naintindihan yung sitaw. May mga ganun, nagme-message po. Uh, minsan nga i-screenshot ko 'yon tapos i-post ko. Kasi masyadong ano no, parang pang-hype na kasi ayoko kasi nung gano parang pang-hype na na ano. Basta gano'n. No. Para lang ba maniwala? Di <laughs> ba baka sabihin gumagawa kasi tayo story eh. Pero okay na 'yon, sige, kay na bala mag-isip. Basta ayun, may mga gano'n. Ayun, may, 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 yung, baka nandito yung mga yung nagme-message na. Yun. Yung gano'n na meron kausap ako. ko ko na kung no? Ah, uh, na ano ako, no? parang na-overwhelm ako medyo. Siyempre, nagpasalamat ako sa Diyos na may mga gano'n na napanood nila yung YouTube ko. Sa dami daw nila, mga, mga, pinanood din daw sila. Pero sir, sabi niya, yung, yung YouTube, yung nanood ako sa YouTube, sa dami kong, sa dami ko nang pwedeng pagpilian, ikaw pa rin pinili ko. Kasi nakita ko yung puso mo sa pagtulong. Aba, naramdaman ko doon sa mga sinasabi mo. Ay, praise God, di ba? So yung sinasabi natin, pag totoo kasi yung sinasabi mo, totoo ka sa sarili mo, kung what you see is what you get, kung ano lumalabas sa bibig ko at hindi scripted, mararamdaman talaga ng mga nakikinig. So yun yung aking ano. Kung open yung mind mo. Ibig sabihin ng open yung mind mo kung hindi ka ma-pride o kaya uh, sabi natin empty yung cups mo maintindihan mo talaga lahat ng sinasabi. Pero kung umatin ka dito at pride ka, sa bagay, pag may pride ka umatin ka dito, hindi ka naman magtatagal eh. <laughs> Ayun naman sinis sinisigurado ko doon sa mga, yung mga nagtatagal dito, nag enjoy sila siguro sa mga tinasabi ko at may napupulot sila, kaya nagtatagal. Pero yung mga hindi magtatagal dito, pwedeng busy sila o kaya yung iba naman talaga eh, ano, naiinip na dahil masyadong marami na silang alam eh. Diba? So, alam ko na yan. Alam ko na yung sinasabi 'di diba? Pero yung iba dito na empty your cup kahit maraming silang alam, sige lang, pa absorb lang sila ng absorb ng mga naririnig nila sa atin. 'Yan. Sige, uh, mayroon pa dito. Ma'am Susan, salamat po coach, maraming learnings. Ay, salamat Ma'am Susan. Permission to leave coach, maaga na pasok. Yes, sige Sir Mario, pahinga ka na. Uh, alam ko pagod ka na, no? ah, uh, uh, 12 hours trabaho niyan eh. Adelpa, ay salute you po, Coach Jimmy. Napaka-detail po ng explanation mo at inuunawa nyo yung mga beginners na islo sa pag uh, intindi Yes po, uh, lagi po yun. Lagi ko po talagang tinitingnan yun. Maraming salamat, Ma'am Adelpa. Lagi ko tinitingnan kasi yun eh, na hindi ko ile-level yung sarili ko sa kanila ng ganun. Kung, kung, gano, kung ano yung kalagayan, dapat bumaba ako don. Kasi pag-level ko doon sa matataas, eh, Maraming hindi makikinig sa akin lalo, 'di ba? Eh sila, alam na nila, okay lang hindi sila makinig sa akin basta ako yung mga nasa baba yung laging priority ko, 'di ba? Tsaka yung mga gusto pang matuto, 'yan. Kahit mahaba coach, tinatapos ko ang mga webinar, sa YouTube upload mo. Salamat sir. Thank you, thank you very much sir Dennis no at na ganun ka talaga nagtiyaga. No. Coach permission to leave po ha, may pasok. Sige lang Ma'am Jessa Lapiras no problem. Yan. may mga pasok kasi yung iba kaya naglilib na. Pero yung iba na nagtatagal dito at nakikinig, maraming maraming salamat po. So wala na po bang question? So kung wala na po, bukas po uli, no? At uh, abente 20, 20, po bukas. So yan, sige po. Bukas may sumit, uh, may pre-webinar training uli tayo. So mga nandito dito, please support po uli, no? Uh, 7.30, 7.15, nag-umpisa na tayo. Then, encourage po natin yung iba. Kung may mga affiliates ka na, no, uh, papatinin mo rito no, ah, uh, uh, para matutunan at maintindihan nila kung ano po si Sitaw. Then, encourage po natin. Easy, no? Kayo mismo, magpakalat ng good news na. Atin po tayo ng ating webinar. Yung, yung link ko, pwede nyo pong ishare yan. Yung sineshare ko dun sa webinar natin. Di ba may na ako mga link sa GC? I-edit nyo lang yon Edit nyo yung date. Uh, para tulungan nyo na lang din ako. Kayo na rin po mag-send. Uh, binibigyan ko na po kayo ng karapatan doon. Okay, kunyari, doon sa, sa ano, di ba, nagpo ako sa mga GC, hindi ko alam kung nandoon kayo. I-ano nyo na, edit nyo yung date. Di ba? Tapos kayo na magpasa. Tapos di ba, may nagpap nagpapasa rin ako yung announcement. All sitaw seller. So, yun. Uh, I-copy nyo rin. I kayo na rin magpasa para masanay na rin kayo. Di ba? So, tulungan nyo na po na spread natin yung yung uh, ano natin, yung training natin para hindi lang po ako yung nagsesend. So binibigyan ko po kayo ng karapatan na isend niyo na po 'yon sa mga uh, GC ng ano no sa mga sitaw natin kung nasaan kayo para matulungan niyo na lang po ako na uh, isend yung mga 'yon. Doon naman yung link ko din para magme-message sila sa akin kung sakali na Uh, atin sila kasi mayroon tayong GC doon sa webinar link para doon na ipasok yon So pag nag-message sila doon, yun na po sila doon. Okay, so ises, uh, isesend ko na lang din yon para pwede na sila mag-join doon uh, automatic sa webinar link. a uh, webinar uh, uh, GC natin. Okay, so yan. Binibigyan ko na kayong karapatan dyan. Um, nakikita nyo naman yon I-copy paste mo lang. No? Tapos lagi like, ibay mo lang yung date. Edit mo lang yung date. Kunyari, date natin bukas 20. So edit mo lang yon 20. Tapos anong araw? No uh, yun, tulungan nyo at pag nagpasa rin ako at least maaga pa lang nakikita nyo na lang may webinar tayo. Di ba? So, Ganun lang po. Tulong-tulong lang po. Tulungan nyo na lang din ako. So yan. at uh, yan, Maraming salamat po. Yan, Sir June Maniago. Sir AJ, thank you very much. Uh, lagi ka naririto. Ma'am Emeline, thank you. Yeah, Ma'am Hazel, thank you very much po. Yan. Saka nagtanong kay Sir Mike. So uh, gabi na kasi baka nagpahinga Sir Mike. Sir Brian, thank you very much. Ha? <clears throat> uh, pares pala tayong nurse. Yan si Bataan Edgardo. Yan, Sir, maraming salamat. Sir Dennis, tuloy-tuloy lang po. Ma'am Josephine. Sir Tony, yan. nandito lagi Sir Arnold. Thank you very much. Ah, uh, Sir Randy. Ayan, Bro Lionel, thank you. Ayan, Sir Jesse, ah, Ma'am Jesse pala. Mambaka si Ma'am Jesse 'to, yung isa kasi mayroong isa Sir Jesse. Ayan, si Bro Jerry. Ayan, sa, sa Ma'am Ma Shirley, thank you very much po. Ayan, sa, yung iba mga kilala ko nito, dito, Ma'am Ems. Ayan, yung mga laging uma-attend. So maraming maraming sa uh, Marites yan si Mamarites sa uh, Baldres, lagi po nandito si Ma'am si Ma'am Debs yan kahit nakadungaw sa bintana lang no <laughs> Nakadungaw sa bintana lang Naka-attend. ya maraming salamat Ma'am Debs lagi ka naririto. Yeah so yan tulong-tulong po no tulungan niyo po ako na maikalat po yung ano natin para nasa sa ganun maging ano po tayo. Maging malaman po nung iba. Okay? Ah uh, yan start A uh, success is start when you decide to begin. Walang mahirap sa tao may pangarap. Lagi nyo pong tandaan. Ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lang. So kailangan po rin natin yung salita ng Diyos. Kailangan din tayo manalangin, magsimba, a uh, mamuhay ng tama ayon sa kalooban ng Panginoon. At wag po natin, wag po tayong manghinawa na tumulong sa kapwa uh, at lagi po natin naisin yung uh, makapagbigay kaluguran sa Diyos. O sa anuman in anuman gawin mo, umiinom ka, kumakain ka, uh, kailangan lahat ng gagawin mo makapag-glorify sa Diyos. Tandaan niyo po. Kapag nag-glorify mo ang Panginoon, siya na po 'yung magbe-bless sa iyo. May mga hindi ka na hinihiling na ibinibigay pa rin ng Diyos. Bakit? Kasi natutuwa siya sa mga ginagawa mo. Parang magulang 'yan. Yung magulang natin, 'di ba? Kapag natuwa sa dahil may maganda kang ginawa, anong hindi gina mo na hinihiling, no? Biglang magugulat ka, papasalubungan ka. O may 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 paborito ka, yung paborito mong pagkain, o ito, dahil naging mabuti ka ito. So ganun po ang Panginoon natin. Once na siya sa iyo, nakita niya tama yung ginagawa mo, nakakatulong ka sa kapwa mo, maganda yung purpose, maganda yung layunin mo, siya na yung magbe-bless sa iyo. Kahit hindi mo hilingin, ibibigay niya sa iyo. Okay? Then, yun, tulong-tulong tayo, manana nananalangin tayo araw-araw at isama po natin sa prayer natin ang company ng sitaw lalo siyempre yung mga mga sellers saka yung si may-ari hanggang doon sa pinakamababang stop at siyempre tayong mga seller at doon sa mga taong mga naninira ipanalangin eh, na rin, panalangin na rin po natin sila na mabuksan yung kanilang isipan at siyempre may ganyan talaga eh no may masama at saka may good eh so kaya na mag kaya na mag ano kung sino yung masama at yung good at yung mabuti at saka masama okay so basta pray natin na uh, si Sitaw ay talagang Umabot ng maraming taon. At tayo po ang mga pioneering pa lang. Tandaan nyo, nagsisimula pa lang tayo, na no? wala pa tayo doon, pero darating po tayo doon sa pupuntahan natin. Malapit na yan. At uh, pag nagsimula ka ngayon, nagtyaga ka ngayon, nagtulong-tulong tayo, balang araw sasabihin nyo, tama si Coach Jim, no? Tama yung mga sinabi niya, na maraming taon pa aabutin ng sitaw. At pag dumating po doon, sigurado ko, financial freedom na tayong lahat. Kung magsimula ka na. Pero kung hanggang ngayon, sa dami ko na sinabing magaganda at nandun pa lang sa isip mo na magsisimula pa, hindi ka pa rin nagsisimula, uh, mabagi, mabagal yung magiging success mo. So, sabi natin, kailangan lumabas ka sa comfort zone mo. Umalis ka na dyan. Kung gusto mo maging successful, magkaroon ka ng personal growth and development. Paano mo gagawin? Take action take risk. Ayan ang buhay. Kasi pag di mo ginawa yan, sabi ko nga, ma-inspire ka lang sa sinasabi ko. Pero magbibigay sa'yo ng magandang buhay kung sisimulan mo at gagawin mo. Sabi ng mga successful na tao, kung nakikinig ka sa akin as a mentor, pinakikinggan mo yung sinasabi ko at sinasabi mo, wow, ang ganda, ang galing, yayaman din ako. Kung sinasabi mo lang yan, at pagkatapos mo makinig, wala kang gagawin aksyon, hindi mababago buhay mo. Tanda mo ulit, start, success start when you decide to begin. Magsisimula yung success mo kapag sinimulan mo, ginawa mo, inaral mo, at diyan na makikita mo yung success na hinahanap mo. Okay? Basta yung faith natin sa Lord, huwag mawawala. Magtiwala tayo lagi sa Panginoon. Ano yung gagawin mo, alam ng Diyos yan. Okay, so tayo po yung manalangin. Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat sa mga words na binigay niyo po sa akin na nakapagbigay ng kalakasan, uh, ng motivation, lakas at pag-asa sa mga nakikinig. Maraming salamat, Panginoon, doon sa mga taong binigay mo po sa akin para uh, maging affiliates ko. Dalangin ko lang po, Panginoon, na uh, ibigay niyo po sa akin yung katatagan ng uh loob ng puso ng isip at yung pagod Panginoon uh, bigay niyo po sa akin yung kapahingahan bigay niyo rin po sa akin yung wisdom na least uh, lahat po sila ay matugon ko yung mga tanong maging hindi ko sa mga hindi ko pa affiliates no, na, na nagtatanong dalangin ko po na bigyan niyo po ko ng mahabang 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 pasensya at uh, pagkalooban niyo po ko ng ng uh, ng uh, isap uh, ng nang katatagan ng loob para maibahagi ko at maituro ko ng tama. Linisin niyo yung puso ko, alisin niyo sa akin yung pagiging greedy. Lagi mong ilagay sa puso ko yung pagtulong sa kapwa na magawa ng mabuti at uh, uh, makapagbigay ng kalakasan sa iba. Lord, gamitin mo lang din ako bilang daluyan na yung pagpapala gaya ng ginagawa mo kay Sitaw. At ganun din sa lahat ng maniniwala at nagtitiwala sa iyo. Gamitin mo rin silang maging daluyan ng pagpapala sa iba. At alisin mo yung takot, lalo na ngayon sa mga magsisimula dahil sa mga naranasan nila sa nakaraan, Lord. Alisin mo yung takot sa kanila. At ibigay mo sa kanila yung conviction ngayon na tamang negosyo yung papasukin nila. At Lord, padalan mo ko ng mga affiliates na tingin mo na matutulungan ko. Bigay niyo po sa akin sila at ipagkatiwala. Maraming maraming salamat at hayaan niyo Panginoon na sa iyo ko maibalik ang lahat ng papurit pa In Jesus' name we pray. Amen. Maraming maraming salamat again. Yan, uh, thank you, Sir AJ. God bless you. Ma'am Emeline, Ma'am Maricel, uh, Atibagos, Ati thank you very much. No? Affiliates Ap kita, Ma'am Maricel. No? Ah, hindi. Ah, ah nagme-message na tayo. Hindi po, sir. Ah, nagme-message na tayo. Opo, nag, nagpapaano lang po. Opo. Ah, man, Partner na, po. na rin po ako ni Sito, sir. Ah, talaga ba? Oh yan. Yeah. Thank you, ma'am. Ah, oo nga pala. <laughs> o, bago sa akin. Ikaw nga pala yung isa sa nagtanggol sa akin doon sa partners <laughs> na naalala kita. Ah, sige, sige, ma'am. Thank you. Thank you very much po. Yan, uh, yan. At uh, ma'am Shirley, thank you very much sa lahat. Ah, ma'am Kim, nandito ka pala. Ma'am Kim, sorry. Ma'am uh, Sir uh, June. Thank you very much. God bless you. See you again. No? Suporta po tayo bukas ulit. God bless. Share na po natin yung mga ano natin no, yung ating webinar sa ibang mga affiliates natin o kaya sa ibang mga ano natin. Ah, uh, okay. Thank you sa mga affiliates ko. God bless.